Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? At sa mga ating pong mga minamahal mga kapatid na wala pong ginagawa, tayo na po ay magsipasok sa loob upang tayo na po mga minamahal, amen, makapagsimula. Amen? Sa ating pong pagpupuri, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen? At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa ating mga beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, praise the Lord, maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time profitable loving God. Kabalikan po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children, at higit sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa papagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat muli tayo po'y naririto. Amen? Sa ating pong pananambahan. Amen? Kaya tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na tayo po mga minamahal patuloy na binibigyan ng kalayaan, amen, na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Bagamat ang iba sa atin, mga minamahal, amen, ay pagod sa ating mga maghapong mga gawaing bahay, amen, sa trabaho, sa pag-aasikaso ng mga negosyo, mga minamahal, lahat po ng mga pagkakakitaan, amen. Subalit, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, ay pinagpala, mga minamahal, amen. Patuloy tayo binibigyan ng lakas ng ating dakilang Diyos, amen, upang tayo po, mga minamahal, ay makapagpatuloy sa ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi po, mga minamahal, ng aklat ng Pilipos, Kabanatay 4, Talatay 4, mga galak kayong lagi sa Panginoon, muli kong sasabihin, mga galak kayo, amen. Kahit gaano man ang pagod natin, mga minamahal, amen, tayo po ay patuloy ng mga galak, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lalo na po, mga minamahal, amen, lalo na at nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Malapit na po ang pagkatubos sa atin, mga minamahal. Sinasabing Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Mas lalo po, mga minamahal, nalalapit na po ang araw ng pagbabalik. Kaya sabi po, magpakainit po tayo sa paglilingkod. Amen? Huwag po nating pabayaan yung ating pong pagdalo, mga minamahal, yung ating pong pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Na ating ipagtrabaho ng may takot at panginginig ang ating mga kaligtasan, mga minamahal. Amen? Nalalapit ng pagbabalik na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi natin alam kung anong araw, mga minamahal. Amen? Walang nakakaalam, mga minamahal. Amen? Subalit sinasabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, sa araw mismo ng gawain, mga minamahal. Amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang kinukuha ng ating dakilang Diyos, ang nirarapsyor ng ating pong pinakamamalaking Diyos, amen? Yung walang kulubot, walang mansa, walang kapintasan, amen? At saan po tayo piniperfecto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Sa ating pong
pananambahan. Amen? Na sa tuwing tayo po, mga minamahal, nagkakatipon, tayo po'y nagpupuri sa ating dakilang Diyos, yung ating mga papuri, mga minamahal, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, kanyang binubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Tayo po'y hinuhugasan ng banal na dugo ng ating dakilang Diyos, kaya po tayo, mga minamahal, ay pinananatili, mga minamahal, amen, na perpekto sa harapin ng ating dakilang Diyos, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay wag pong umabsent, mga minamahal, amen. Ang una po natin isasagawa, mga minamahal, ay ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Sabi nga po, mga minamahal, ni Haring David, mga minamahal, ano ang ating maigaganti? Ano ang ating maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Yung tayo po, mga minamahal, ay maging isang tagapagmana, mga minamahal, amen? Tagapagmana ng buhay na walang gan sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat nating mga problema nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung ating pong mga magulong isipan at puso, binigyan ng kapayapaan at kagalakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi po, ano po ang ating pong maigaganti, amen? Ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Aklat po ng Salmo 116:13, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay laging magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na tayo po, mga minamahal, ay laging seryoso. Amen? Sa ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binigyan tayo ng kompletong sangkap, bibig, gamitin sa pag-awit, mga minamahal, mga kamay, ating ipalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating mga katawan, ating pong gamitin, mga minamahal, amen, at tayo po'y sumayaw ng mga makalangit na sayaw, mga paa sa pag-indak, minsan, mga minamahal, amen, sa mga joyful talaga, kailangan natin talagang tumalon, mga minamahal, amen, sapagkat sinasabi po, purihin natin ng may kagalakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, purihin natin ng buong lakas, amen, ng buong puso, ng buong pag-iisip, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Sinasabi ng aklat muli ng awit 150, mga minamahal, talatay 6, purihin ng bawat bagay na mahininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon, lahat ng mga nilikha ng ating dakilang Diyos na may buhay, amen, na may hininga, kailangan magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Wala pong exempted, bagay sa ating mga beloved viewers, amen, sa mga minamahal na magbisita, sinasabi ng banal na kasulatan, kailangan magpuri, amen. Lahat, mga minamahal, ng bagay na may hininga, kahit anong pagod natin, mga minamahal, amen, wala pong exempted sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, tayo po'y tumayo, tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin po ang kahabagan ng ating dakilang Diyos na tayo po'y patnubayan at samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildis Rada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang privilege na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono na biyaya sa kalangitan na may pagpapakumbaba, umalapay Jesus. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan aming mga sarili. Linisin mo po kami, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildis Rada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ng malapay Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved Youth and Seeker Squad and beloved Adult Squad, sa aming pong pagbibigyan ng aming kasapong bahagi tandog. O malapay Jesus, patuloy mo po kaming turuang maging matapat sa bahaging ito upang kami po ay patuloy magtamasa ng pagpapala galing sa iyo, O malapay Jesus. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungkol sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa,
pag-ingatan mo po sila malapayang Diyos, parating mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. O mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Sa mga kapangyarihan pangalan, pinakamama na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po yung magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna, sa ating MC. At bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapintro namang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakabataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay na aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildes Tradolmeda, then the prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimutang turo at mga ginituang aral na iniwan ng ating beloved assistant pastor Linus Almeda, sa ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa lahat ng mga manggagawa, at sa lahat ng mga beloved elders, sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mapagpalang gabi sa ating lahat at kung namang oras sa inyong mga minamahal, saan kayo naroon sa mga oras ito nanonood, at sa oras ito, tayo'y darako na sa pagpupuri sa ating pinagkamamalpin sa pagawitan natin ng mga joyful songs. Sa bali tayo muna umawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Hallelujah. Sa dalangin dakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin na may kadakilaan. Praise the Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming
pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Lord, hallelujah, hallelujah. Nang ako ay nalipat sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi dito. Diyos, ikaw nga ba ito? Lunas ko ay nasa kadiliman. Iiyak at lalanggaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking nabuhay,
Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Magmula na makilala kita, ang buhay ko anong saya. Mula na tanggapin kita, buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo pagtotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala kita, ang buhay ko anong saya. Mula na tanggapin kita,
ang buhay ko'y anong sigla, o Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong tinagon. Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Just keep trusting my Lord, I say walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly grace. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord, hallelujah. I just keep trusting my Lord, I say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. Trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso.
Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Give us my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. But there is, Lord, in the morning will I direct my prayer to Thee, and will look up. Give us my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. That there is a Lord in the morning will I direct my prayer to Thee, and will look up. I love You more today than I did yesterday.
Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today. When He counted all my blessings, and they named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been told. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and dare. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more today than I did yesterday. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. And I will live only simply to worship your name. I've waited so long, but I'm so strong in that love with you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wanted to love you from the start. I was confused then, lost in a whirlwind, I was spinning around, around and around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. No life has a purpose, life not a secret since I found the Lord. I was forever, take me and never let me leave your word.
waited so long, but it's so strong in that loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder, did I love you from the start? I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a secret since I found you, Lord. I must forever take me and never let me leave you the world. I've waited so long, but I so was strong in loving you. It took me some years, some pain, some days, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Really wondering, did I love you from the start? I've waited so long, but it's always strong in that loving you. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Really wonder, did I love you from the start? I've waited so long, but it's always strong in that loving you. It took me some years of pain. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder, did I love you from the start? Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Praise the Lord, hallelujah. Itataas ang iyong marilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalagpagan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit
landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay litong-lito. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo, mahal niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay lito-lito. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, tulad ng kahapon, di mo matanggap, bumabangon. Huwag mo isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin.
If you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves you too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and they bow down at his feet, maybe I will be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and the love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always say so, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune and would like to hear me most, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and the love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always say so, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at his feet, maybe I will be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and the love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always say so, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made change in me, been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love just made change in me. It's been a great change. Glory! It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life.
Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, the fullness of in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, cry Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Created me a clean heart, oh God. And you were right spirit within me. Created me a clean heart, oh God. And you were right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take
Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'king nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'king nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang dalang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang dalang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to wake up in free, but it wasn't easy. I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they opened up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to wake up in free, but it wasn't easy. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but I never have a tear till He opened up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
won't let me go. Ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay wagayway, buong lakas o umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay hiwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Glory! Hallelujah! Ang Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo Jesus ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo Jesus ay tunay, pupuri kami mayroong tagumpay. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Ay di na luluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O pilapit na mangyari, bago maging muli. Kahit sa araw na gabi, at sa araw na yun, sa'yong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit at kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya dalaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na giganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya dalaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran.
Kristo ayaw na gamitin. At sa araw na yun, sa'yo magkapiling. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit nakikita. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya dalaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit nakikita. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya dalaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapagpuran doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay lapit na mangyari. At bago maging huli, kaya't siya ayaw na gamitin. At sa araw na yun, sa'yo magkapiling. Sa araw na yun, tingnan mo, ang langit nakikita. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo, langit nakikita. Basta mo at naroon siya. Liwanag niya'y dalaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Bakit iyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuan. Mahirap o mayaman, tumuan at kamatayan. Kaya kung iyong ibig mo ay nangangalakan, si Jesus lamang ang lapitan. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iwitan. Puri sa langit, sa lahat ng taglay. Puri sa tunog ng gitara, awitin sa selyo ng albatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iwitan. Puri sa langit, sa lahat ng taglay. Glory, hallelujah. Puri sa tunog ng trumpeta, awitin sa selyo ng albatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iwitan. Puri sa langit, sa lahat ng taglay. Puri sa tunog ng gitara, awitin sa selyo ng albatira. Sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin.
together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, praise the Lord, puri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, glory, hallelujah. Magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room when the Holy Ghost be poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind of the Lord back take us. Praise God, blowing again, glory. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the realm today, ask the prophet Joel said he would do. Who'll be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So only take up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind blowing again. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Oh, Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the run, today ask the prophet Joel said he would do. Who'll be the same from the day of Pentecost, who will rejoice the way too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Bye-bye tayo sa langit at nasa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit. Glory, hallelujah, Lord tayo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. There is a brand new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel the lonely empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand
try to comprehend house and wise. It will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is marvelous. If you listen to something about it, there is a bright, your life is so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel the lonely empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, but try to comprehend how and why. And He will give you more than you can hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is marvelous. If you like to say it, think about it. Sit down and tell me if you love my Jesus. Sit down and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love the Lord. Hallelujah. Sit down and tell me if you love my Jesus. Sit down and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Glory. Sit down and tell me if you love my Jesus. Sit down and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Glory. Hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head, shout and say, hallelujah, anyhow. Hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head, shout and say, hallelujah, anyhow. There's going to be a meeting in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Something you will hear never heard my mortal ear. If the glorious I do declare, for God's own son will be the leading one, the meeting in the air. Glory! There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Something you will hear never heard by mortal ear. If the glorious I do declare, for God's own son will be the leading one, the meeting in the air. Oh, to Lord, do remember me. Oh, to Lord, do remember me. Oh, to Lord, do remember me. Baby on the blue. Oh, to Lord, do remember me. Oh, to Lord, do remember me. Oh, to Lord, do remember me. Baby on the blue. I've got a warm glory, Lord, outshines the sun. I've got a warm glory, Lord, outshines the sun. I've got a warm glory, Lord, outshines the sun. Baby on the blue. Glory. Lord, do remember me. Oh, Lord, do remember me. Oh, Lord, do remember me. Baby on the blue. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory, glory, hallelujah. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world that has no life at all. I know it's His Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus really. He makes my happy heart beat. Walking in Savior's way, happy and modern days. Living for Jesus, my King. Glory, glory, hallelujah. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world that has no life at all. I know it's His Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus freedom. He makes my happy heart beat. Walking in Savior's
was way happy and more than this. Living for Jesus my King. Try to pray for the victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, doubt, you were free to win. Try to fade away today. Try to pray for the victory. Try to fade away today. Look if you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, doubt, you were free to win. Try to fade away today. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, glory, hallelujah. In the first resurrection, we're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going to praise the Lord. There'll be come from the east, there'll be come from the west, there'll be come from the north, there'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going to praise the Lord. We're all going up, glory. We're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going to praise the Lord. There'll be come from the east, there'll be come from the west, there'll be come from the north, there'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, there won't be left to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, there must be left to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the true victory. There is power, wonder, working power in the land, of the land. There is power, wonder, working power in the precious dead of the land. There is power, wonder, working power in the land, on the land. There is power, wonder, working power in the precious dead of the land. There is power, wonder, working power in the land, on the land. There is power, wonder, working power in the precious dead of the land. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pilaya ni Jesus. Binihan ng diablo, pilaya ni Jesus. Glory, glory, hallelujah. Pilaya ni Jesus, binihan ng diablo, pilaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pilaya ni Jesus. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May gagalak sa aking puso, may gagalak sa aking puso.
kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagalakan. I feel the love of Jesus and it's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing and it's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit clapping and it's alright. I feel the Spirit clapping and it's alright. I feel the Spirit clapping and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit dancing and it's alright. I feel the Spirit dancing and it's alright. I feel the Spirit dancing and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory, hallelujah. Feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and it's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 glory, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. The Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer it to you, the sacrifices of thanksgiving. We offer it to you, the sacrifices of joy. Bless the Lord.
Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. His song that is written, bless His song. Bless His holy name. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos sa ating pag-uwitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na pansusat tayo na maidarako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin at habang naghahanda ang ating beloved song leader, muli tayong lahat sama-samang manalangin upang muli tayong patnubayan ng ating pinakamamahal na pansus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na pansus. Sa dalan ng beloved Pastor Wildis Almeida, maraming salamat sa pagpapalang pinagkalim sa amin sa gabi ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan. Patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Papakumbabalo malapit sa iyong paanan. Lord Jesus, hallelujah. Saan kami nasumpungan sa pagkasala, karumihan, ito may sa isip sa itaw sa patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magso krus ni Calvary at aming idinadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga maluman na awitin. Muli, aming hinihiling ipagabay, samahan mo kami lang isan mo, ang bawat papuri awitin, naming alay para lang sa iyo. Tanggapin mo ito aming kamapalugdad at gamitin kasang kapanin magsilbing ng spiritual na pagpapala, hindi mo wala ng kabuluhan. Ang pagdalo ng iyong mga nagsagabi ito, ibuhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri ang iyong napakatamis at banal na pasensya sa aming kailangan. Puspusin mo kami lahat ng Santong Espiritu at sa dalang David Pastor Wildis Almeida, aming nang kinagkatugunin aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas lahat ng demonyo gawa na kayo mahalalang pagpupuri di mo tok lumayas ka kasawt. We bind up kasawt. In His mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pansus sa mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po ay patuloy po minamahal magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po ay makipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos. Amen. Gawin po nating panalangin ang papuring awitin. Amen. Tayo po minamahal umawit muli sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba.
sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y marangalan. Ang dugo ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y marangalan. Ang dugo ay papuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y marangalan. Ang dugo ay papuri, likhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal,
bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo maalam, ika'y kanyang iniingatan. Umaga, tanghaling gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito.
ika'y kanyang iniingatan. Umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y walang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan, at sa'yo magbabalik. Bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya pababayaan. O kaya'y kanyang
kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka na bababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya'y tapat at laging nagmamahal. Hindi ka na bababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya'y tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya bababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nung una kitang matagpuan, ay nag-alilangan. Ngunit ako'y hindi mapalagay nang muling balikan, nang kitang matagpuan. Ako ay nag-alilangan, ngunit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nag-alaga
magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Piling niya ay
sandali ako'y nag-iisa. Ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin mo'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan. Ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man, buhat ng tayo ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-isa. Sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Mundo ako'y parang nag-iisa. Sa aking wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Dito, sugat na kalay mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang pag-ibinulat ko ay atin na patunayan kay ganapala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noon ay may nagsabi, mababago mo ako. Siya'y aking inawanan, ang mali pala'y ako. Dito, sugat ang kalay, mababago mo
sasambahin. At lang kita sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, He's sweeter than the day before. Oh, every day when
Set the clouds made a way. From the rain you made the sea. From the sea for the cloud. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your presence and on me. O Diyos, ikaw na ay kamangha-mangha at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan. Sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo'y mag-alay. Amen, hallelujah. Dahil sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang, amen, ang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin mo ikaw mundo. Walang kasing kagilaan, pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dakiranin, puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Ngunit nang makilala kita, daan katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay.
pagpupuri ay alay. Amen. Hallelujah. Purihin at sambahin ang Diyos na buhay ay alay. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugutom, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulan, matasamang espirito'y pinalaya. Hallelujah, kaya purihin ka. Hallelujah, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinugos, ay dilinis, bagong buhay inihis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapagod. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Panginoon ng Diyos, hindi tugtugan. Pag-ibig ng Diyos, hindi makuwawakan. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwan. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Amen. Hallelujah. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay.
doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung ay labis man mangyari at bago maging huli, kaya tayo tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'n makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Iwanag na ng lahat. Kay sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag siya ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Come and down to the mountain top, proclaim it in the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on now. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Of peace on earth, goodness toward men, leading angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forth and down from the mountain top. Hallelujah! Proclaim it on the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming. Very soon, may bahayan ko sa langit. Ang basa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahayan ko sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Ang nasa akin, kung tayo ay naroon na, puso nating masaya. May bahay tayo sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay nawitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng gitara. Awitan sa talo ng apatila. Sa pagtulog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tutok ng kumpeta. Awitan sa talo ng apatila. Sa tutok ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan ko ang iyon kahit pinabagyo. Mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay maghiwalay na lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa.
di may ilagak sa puno ni Jesus. Siya ang mag-aayos, hallelujah. Pagdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo nga kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that it can bring me alive. It can bring me alive. It can bring me alive. It's the Holy Ghost and fire that it can bring me alive. My Jesus can bring me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My God is Jesus. Bubbling up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that can bring me alive. Can bring me alive. Can bring me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And oh, that is healing. Bless His soul. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Jesu Kristo. Minsan pa nating palakpakan ng masigabong palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Pinagpala tayo lubos dito mga minamahal ko sa ating pong venue sapagkat nakakasigaw tayo mga minamahal ko. Amen? Pero sa mga ibang lugar, mga minamahal ko, mga outreaches po natin, mga minamahal talagang timplado yung kanila pong pag-iingay, mga minamahal ko. Pero dito mga minamahal ko, hallelujah, amen, medyo malayo sa kabahayan, kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang huwag nating mga minamahal ko tipirin, mga minamahal ko yung ating pong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesu Kristo. God bless you, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, pangunguna sa ating congregational singing. At tayo na po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpala at mga buhay na mga patotoo sa ating testimony portion. Ngunit bago lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesu Kristo. Pumalakpak pa tayo minsanan pa mga minamahal ko. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Weldes Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating pong beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanilang pong mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal at ginagalang na ng mga magulang sa mga Panginoon, our dearly beloved parents in the Lord. At
Nariyan ang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa ating beloved pastoral workers. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig at ginigilin ng mga kapatid sa mga Panginoon, baguhan man o datihan. At sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na patuloy na umantabay, sumusubaybay po sa ating po banal na gawain via Facebook live streaming. At maging sa ating po mga subscribers sa ating YouTube channel, ay ako po mabati ng magandang gabi. At saan mang lugar kayo naroon, amen, ay sumainyong masaganang biyaya at pagpapala na ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Abutin ang inyong mga pangangailangan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng unang Pedro, kabanatang 2, ang talatay 9, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi rito, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kalinawagan. Ang sabi rito sa wikang Ingles, mga minamahal ko, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of Him who had called you out of darkness into His marvelous light. So tayo daw po mga minamahal ko, chosen generation, isang lahing hirang, chosen people of God, na atin daw po mga minamahal ko, hallelujah, ipahayag ang mga kaluwalhatian, itanyag mga minamahal ko ang mga kamanghamanghang gawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo sa lahat mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong mga kasalamuha, amen, sa mga tao, mga minamahal ko na nangangailangan ng kaligtasan, amen. At ang sabi nga mga minamahal, ipatutoy yung ating pong mga dating buhay, amen, kung paano tayo mga minamahal ko hinango ng mga Panginoon mula doon sa kasalanan, sa lusak ng kasalanan, na ang sabi nga minamahal ko ng talatang ito, mga minamahal ko, mula doon sa kadiliman na dati niyong kinalalagyan, mga minamahal ko, na kayo po'y talagang, mga minamahal ko, hallelujah, idinako sa kaliwanagan. Ibig sabihin, mga minamahal ko, ang mga dating buhay natin, mga minamahal ko, na talagang masasabi po natin masalimuot. We live a sinful life, mga minamahal ko, halo ng mga araw, mga minamahal ko, na tayo po'y wala pa sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang pagbabago sa ating pong mga buhay, mga minamahal, doon natin isentro, mga minamahal ko. Amen? Ano na, mga minamahal ko, ang talagang mga minamahal, pagbabago sa ating pong mga buhay. Ngayon, mga minamahal ko, na patuloy tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ayon lamang sa kanyang kahabagan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, akin na pong pinaghahanda ang mga pinagpalang mga kapatid na magbabahagi ng kanila pong mga patotoo sa ating mga beloved sisters. Maganda ating beloved sister Presi Benitez. Ganon din mga minamahal ko sa ating beloved sister Abigail Villaruz, ating beloved sister Jonelyn Milan. Maganda rin ating beloved sister Irene Servan, at ang ating beloved Sister Risa Briones, at sa ating mga beloved brothers, unang 5, verse 5, maganda ating beloved brother Edward Padua, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Fernando Di Guzman, at ating beloved brother Joshua Villaruz. At sa mga sumusunod, mga minamahal ko, hallelujah, dati na rin po tayong maganda. Mga minamahal ko, ating beloved sister Avelina Rosario, ating beloved brother Pedro Rosario, ating beloved sister Mirasol de Vera, ating beloved brother Michael James Risuelio, at ating beloved brother Pedi Castillo. At kung medyo mga minamahal ko, kukulangin pa ito,
Dahil 15 mga minamahal so far ang naka-lined up, nakalista po dito sa ating listahan, ay maaaring humingi ng mga volunteers mamaya mga minamahal ko para madagdagan ang ating po mga magte-testify. Palakpakan po natin ating po pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. So kung ready na po tayo mga minamahal, amen? Amen? Sabi nga mga minamahal ko, talagang kinakailan po natin talagang magsakripisyo. Bagamat ang ilan sa atin talaga mga galing pa sa biyahe, galing pa mga minamahal ko sa mga mabibigat na trabaho, pero hindi po yan ang katuwiran. Dahilan mga minamahal ko para talagang, kumbaga mga minamahal ko, tulugan po natin itong overnight worship mga minamahal ko. At mga minamahal ko, ma-miss out mga minamahal ko itong mga patotoo, lalo na doon sa pinakamalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang mensahe ng kaligtasan. Amen? Amen? So, maging wise, mga minamahal ko, maging matalino ang mga Kristiyano. At medyo kapansin-pansin, mga minamahal ko, na medyo kakaunti, mga minamahal ko, ang ating pong bilang. At talagang ang mga nag-overnight na mga anak ng Diyos ay pabawas. At hindi may magandang senyales, mga minamahal ko. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, alalahanin po natin yung sinasabing senyales ng panahon, mga minamahal ko. At sinasabi din ng banal na kasulatan na ang mga magtitiis hanggang sa wakas, sila lamang talaga ang maliligtas. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. So, atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Presi Benitez. At kayo ni mga minamahal ko doon sa mga nagnanais na mag-alay ng kanila pong mga papuring awit, mga minamahal ko, kaya hindi makipag-coordinate po tayo sa ating beloved instrumentalist. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, beloved kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y dakilain sa kanyang kabutihan sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan po na isang kapatiran po ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito'y aking binabaliwala lamang dahil po nung araw po, meron din po kaming dinadaluhan na gawain. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na ginamit po ang karamdaman po ng aking beloved nanay. Andyan po ang aking nanay na ito po'y may karamdamang diabetes. Andyan po na komplikasyon na po ang kanyang sakit. At kung saan doktor na rin po kami lumalapit sa mga espesyalistang doktor. Andyan po kung saan hospital din po kami na nagpupunta. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Andyan po na naalala po ng aking beloved tatay, isang kapatiran na walang sawang pong magbahagi sa amin. Andyan po na ito po pinapunta po sa bahay. Andyan po na kami kinausap na subukan po namin na kami makadalo at ang Jesus Miracle Crusade nga po daw ay ito'y naghihimala. Andyan nga po na araw po na Wednesday talaga po pinaunlakan po namin ang paanyaya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking beloved nanay na nangihina. At sa pangunang panalangin lang po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Andyan po na
Nang kami po dumalo dito, andyan po na medyo inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. Subalit nung natapos na po ang banal na gawain itong mangga po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking beloved nanay, andyan po lubosang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. At dyan din po na ako rin po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus. Ako po ay may karamdamang asma. Andyan po kung saan doktor at espesyalista na rin po ang aking mga pinupuntahan. Andyan din po nauubos ang aming pera. At sa malalaking halaga po na sa pagbili ng mga gamot. Andyan din po ako po ay sa panahong yun, andyan po na sa ibang gawain, hindi po kami dumadalo noon. Subalit, andyan po na talagang wala pong kagalingan. Hindi po dinidinig ang aking mga panangal, ang aking mga panalangin. Subalit nang ako rin po nagpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Sus, tunay nga po ang aking karamdamang ito. Karamdamang asma ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Andyan Lord. po sa Hallelujah. pagsusumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po tumalima po sa kanyang kalooban. Ang aking karamdaman po magmula noon hanggang ngayon, andyan po talagang hindi na po ako sinumpong ng aking asma. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan din po na ako po yung doktor din po noon. Diyan po sa dako ng medical center, isang espesyalista din po ang tumitingin sa akin. Subalit andyan po, wala din po ako natatamong kagalingan, pansamantala lang po. Andyan po na kung ano-anong gamot na po ang aking tinik noong araw. Andyan po na talaga pong hindi ako nakakatulog binigyan na rin po ako ng pampatulog. Subalit andyan po magdamag na hindi po ako nakakatulog. Nang aking tinanggap din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po na ako lang po ay dumalo sa banal na gawain. Nag-ayuno, nagpatuloy, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang aking pananakit ng tiyan ay muli pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa lahat-lahat po ng mga kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan din po may karamdaman ako na pananakit ng likod, yung aking pong UTI, almoranas. Andyan po ang lahat ng karamdaman ko po. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise God. Hallelujah. Andyan din po nagpapasalamat po ako sa araw-araw na pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nandiyan din po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ng aking beloved daughter na nung Sunday nga po hindi dumating po na kami po'y sumundo sa kanya. Kaya diyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At nung Monday naman po ang aking beloved daughter na si Jemima, diyan po na hinatid din po namin. Diyan po sa terminal, andyan po na talaga po, namimiss ko po ang aking beloved na anak. Sabi ko sa kanya na magbantay sa webcast dahil nga din namimiss niya daw po ang banal na gawain. Ang sabi ko, basta manalangin ka palagi dahil nga po sa kanyang pinuntahan talaga po puro sila sanlibutan. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat. Kanina nga po, nakausap ko siya. Sabi niya, nasa mabuti po siya. Kaya ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Nakausap ko po ang aking beloved daughter at maganda po ang kalagayan niya. Ang tirahan niya libre. Subalit, andyan po na yung mga pagkain niya, hindi po sila pinagluluto dahil nga daw po bawal doon. Subalit, sabi ko, basta manalangin ka lang, alam ko, ang mahal na Panginoon, ang mag-iingat at magpuprovide lahat ng iyong pangangailangan. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala niya po sa pagpapalang biyayang pagpapalang physical, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual.
Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal. God bless you, beloved Sister Presi Benitez, sa pinagpalang patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sabi ng ating mga kapatid, merong isang makulit na Kristiyano na share, mga minamahal ko, ng kabuti ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Bagamat nung una, ang sabi nga niya, hindi niya pinapansin sapagkat wala pa nga siyang pangailangan. Pero nung talagang lumala ang karamdaman ng kanyang mahal na ina at yung kanyang mga karamdaman, mga minamahal ko, ay talagang nagsunuran. Amen? Meron siyang asthma, meron siyang pananakit sa likod, at kung ano-ano pang mga karamdaman. Sa kanya naalala yung isang Kristiyano, mga minamahal, na masugid, mga minamahal ko, nag-share, nagbabahagi ng kabutihan ng mga Panginoon sa kanya. Kaya mga minamahal ko, para sa atin na mga talagang gusto magbunga, amen? Huwag tayo manghinawa, mga minamahal ko, na ipabatid doon sa mga kapwa natin, mga minamahal ko. Bagamat kung minsan nakaka-frustrate, parang hindi nila pinapansin. Amen? Parang binabaliwala, mga minamahal ko, yung ating pong panghayo, yung pagbabahagi ng kabutihan ng mga Panginoon sa kanila. Pero, amen, kagaya po, mga minamahal ko, ng isang butil na maliban, mga minamahal ko, na ito po'y itanim, ibaon sa lupa. Amen? Ay mananatiling butil, mga minamahal ko. Ang sabi nga sa wikang Pangasinense, mga minamahal ko, yung nabuutan, subukol, no aga itanam. Amen? So kailangan talagang mga minamahal ko, itanim, mga minamahal ko, yung mabuting binhi, mga minamahal ko. Amen? Para, mga minamahal ko, hallelujah, talagang magbunga. Dadaan sa proseso, mga minamahal ko, ng sowing. Amen? And then, yung reaping talaga. Yung pag-aani, sapagkat nagbunga. Bagaman, mga minamahal, dumaan sa proseso na talagang hindi kagyat, mga minamahal ko, na nagbunga, mga minamahal ko, pero sa tamang panahon, amen, ang sabi nga ng ating mga kapatid, naalala niya, merong isang nagbahagi sa kanya na ang mahal na Panginoon sa ministeryong ito'y nagpapagaling ng karamdaman. So naging daan yun, mga minamahal, nagbunga yung kanyang itinanim, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin naman pong tinatawagan ating beloved Brother Edward Padua. At sundan po siya mamaya ng ating beloved Sister Abigail Villaruz. Doon sa mga magnanais na mag-alay, mga minamahal ko. Ay hindi, alam na po natin yung patakaran, mga minamahal ko. Paki-shorten na lamang po yung atin pong testimony para, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi tayo mag-akse ng maraming oras at maagawan po natin yung mga naka-lined up na magte-testify. Amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. At ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastoro, Weldy Estrada Almeda, ganoon din po sa ating beloved assistant, Pastor Alenas Almeda, sa mga di malilimutang aral at turo, mga minamahal, at ganoon din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa ating mga minamahal na beloved FB Live webcast viewers, mga minamahal. Ako po'y nagpapaabot ng magandang hating gabi na po, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Mga minamahal, nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal, tunay yung abang lingkod, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, na ako po'y may karamdamang asma, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na mula pagkabata, mga minamahal, taglay ko na yung karamdaman, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na napakahirap, mga minamahal, pagkat sa aking pagtulog, mga minamahal, na yan po yung mga inahanap ko po yung tamang posisyon sa aking pagtulog. Yan po sa aking paghinga, mga minamahal, ko po yung kinakapos, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Pang Isus. Yan po, mga minamahal, na ginamit po yung aking beloved Tito Salaman po, mga minamahal, na siya po yung unang nasave sa gawain ito, mga minamahal. Yan po sa Dakong Manila, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, na sila po'y umuwi, mga minamahal. Yan po na sila po'y nag-share ng Word of God, mga minamahal, sa amin, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na ito'y aming
pinaunlakan mga minamahal. Diyan po na kami po'y dumalong mga minamahal sa dako po ng linggayin mga minamahal. Doon ay nga po mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Diyan po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal. Diyan po no, tinanggap ko po ang aking pinakamamahal pang Isus bilang Diyos at tagapagligtas ng hari ng aking buhay mga minamahal. Doon ay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal. Diyan po na yung aking karamdamang asma, mga minamahal, yung po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Praise the Lord. Ako Hallelujah. po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa aking pinakamamahal Panginoon Isus. Niya po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, dyan mga minamahal na dyan sa pagtatapat din mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na dyan po na yung trabaho po mga minamahal, yan po hindi ko hinanap mga minamahal, yan po yung trabaho po yung naghanap sa akin mga minamahal. Nandiyan po na ako po nagumpisa sa maliit na sahod mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na patuloy na pagtatapat mga minamahal. Yan po yung unti-unting itinaas ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus sa pag-iingat niya mga minamahal sa aking pagpasok mga minamahal, pag-uwi mga minamahal. Yan po yung kalakasan, taglay mga minamahal. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal Panginoon Isus. Yan po mga minamahal na sa mga pagpapala mga minamahal na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal Panginoon Isus. Hallelujah. Nandiyan din mga minamahal, ma-share ko lang mga minamahal na nandiyan pong aking bilabid kapatid sa lamangan mga minamahal na nandiyan din po mga minamahal na siya po'y nakuryente mga minamahal ng ilang libong voltahe mga minamahal, 70,000 volts mga minamahal. Yan po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na siya po'y nakapag-rebuke lamang po ng hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. Thank you so much. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal Panginoon Isus mga minamahal din. Yung abang lingkod mga minamahal, ako po rin nagkaroon din po ng matinding trangkaso mga minamahal na po inabot po ng ilang weeks mga minamahal. Ngunit nandyan po yung tinuro ng ating minamahal na Pastor Brother Stradal na mga minamahal na yan po yung pagpapasting mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala po akong ginawa mga minamahal na ako po yung pumunta sa church, mga minamahal, sa pastoral mga minamahal na ako po yung nag-alay po ng ilang pag-ayuno mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ko pong mag-ayuno ng ilang days mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yung trangkaso mga minamahal. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. ako po yung nagpupurit, nagdadagila sa ating pinakamamahal Panginoon Isus. Diyan mga minamahal na ma-share ko din mga minamahal yung aking buong pamilya, mga minamahal na sila po yung dumako diyan po sa dako ng Marikina, mga minamahal. Lulan po sila ng jeep, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po yung kasiyahan. Tunay nga po mga minamahal, hindi na po nila alam mga minamahal na sa kanilang pag-uwi mga minamahal. Sila po yung nadisgrasya po mga minamahal diyan po sa dako ng Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung jeep mga minamahal, yan po yung umikot po ng 5 beses mga minamahal. Kung yung titignan mga minamahal, yung jeep mga minamahal para po itong niyuping lata mga minamahal. Ngunit gaano ko kadakilang ating pinakamamahal Panginoon Isus na yan po yung aking bilabid lolo mga minamahal na nabanggit niya po yung hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sila po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Amen. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Isus na hindi man karapat-dapat mga minamahal. Ako po'y ginagamit bilang isang beloved finance core mga minamahal. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Isus sa mga pagpapalang pisikal, financial at higit na po sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat ng po ng pagpupurit, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Brother Edward Padua, sa patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, nakaka-bless pakinggan mga minamahal ko yung sinabi ng ating mga kapatid na imbis na siya ang maghanap ng trabaho, ang dami pong mga job seekers ngayon, mga job hunters, mga minamahal ko, nahihirapan talaga. Amen? At medyo nagkakaroon ng mismatch doon sa kanilang skills, mga minamahal ko, at saka doon sa available na mga trabaho. Pero ang ating mga kapatid, ang sabi niya, ang trabaho ang humanap sa kanya. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ang mga Kristiyanong tunay ay nag-i-enjoy ng pabor ng mahal na Panginoon. Do you believe that, mga minamahal? Isa lang nag-amen.
Ang mga Kristiyanong tunay ay nag-i-enjoy ng pabor ng malapan, di ba? We're highly favored by the Lord. Ang sabi nga ng Salmo, mga minamahal ko, chapter 84, verse 11, For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will be withheld from them that walk uprightly. Sapagkat ang Panginoon ay araw at kalasag. Ang Panginoon ay nagbibigay ng biyaya at kaluwalhatian. Hindi siya nagkakait ng anumang mabuting bagay sa nagsisilakad ng matuwid. So mga minamahal ko, atin daw pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang shield, panangga ang mahal na Panginoon. At bukod pa rin mga minamahal ko, siya daw po mga minamahal ko, hallelujah, hindi nagkakait, hindi siya nagdadamot ng mga mabubuting bagay. Diba? Mabuting bagay, mga minamahal ko, na tayo po ay pagkalooban ng ikabubuhay. Amen? Amen? At mga minamahal ko, tayo po ay pag-iingatan sa ating mga lakad. Tayo po mga minamahal ko, biyayaan, mga minamahal ko ng kalusugan. Ay mga mabubuting bagay yan na hindi ipinagkakait ng mahal na Panginoon. Doon sa mga nagsisilakad ng matuwid. Lalo na. Palakpakan po natin po ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayo mga minamahal ko. At narito naman ating beloved Sister Abigail Villaruz. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Lahat ng hindi pa inaantok, magsabi ng Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamatas magpuri, pagsabat, pagdadakila, itangis sa ating pinakamamahal pang Sus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po nating naalala ang mga banal na turut aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako rin po bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved elders, pastoral workers, at sa inyo pong mga minamahal sa mapagpalang madaling hating gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus, sa lahat po ng kanyang kabutihan sa aming buhay. Diyan din po na maalala ko lamang minamahal, yung kabutihan ng ating pinakamahal Jesus sa aming beloved na kapatid, dahil maalala ko lamang mga minamahal. Isang Sabado yung mga minamahal after Friday service, andyan po na nauna na po silang umuwi sa aming tahanan. Andun po yung kapatid ko mga minamahal na bibili po sana sa tindahan, ngunit andyan po yun na nasagasaan po yan ng tricycle. Andyan po na ang unang nakakita po sa kanya mga minamahal ay yung mga taong nasa labas, mga kapitbahay po namin. Andyan na sinabi po yun sa aming tahanan. Dahil nga nandito pa po kami mga minamahal, dahil choir practice pa po ng mga minamahal, ang beloved tatay, pumunta po sila dito at sinabi yung nangyari sa aming beloved father, and doon na dali-dali po silang sumunod sa ospital upang sundan po ang aming beloved kapatid. And doon po mga minamahal na nalaman na napuruhan po ang ulo ng aming beloved kapatid mga minamahal. Andyan po na mayroon po siyang mga pasa sa kanyang katawan, dyan din po yung mga sugat, at nag-cause rin po yun mga minamahal, excuse me po sa mga kumakain, na magsuka po siya ng dugo mga minamahal. Andun din po yung panghihina ng katawan niya. Nung mga time na yung mga minamahal, kami nagpa-backup prayer dito sa ating pastoral house. Andyan rin po na kaming magkakapatid mga minamahal ay nag-alay rin po ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan rin po yung patuloy na nalangin sa ating pinakamamahal na Jesus at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus sa unang pagluhod. At dalangin nating beloved Pastor Willie Estrada Almeda. Andyan po yung unti-unting kalakasan na pinagkakalob niya po sa aming beloved kapatid. At after 1 week mga minamahal, andyan po na tumigil na rin po yung pagsusuka niya ng dugo. Andyan rin po nakalabas na rin po siya ng hospital. Kaya pinagpapasalamat po yun sa ating pinakamahal piso sa kagalingan. Andyan rin po yung, siya rin po yung lagi nagpo-provide. Siya po yung laging nag-provide ng mga gastusin sa hospital. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal piso sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother. Andiyan na bagamat malayo po siya sa amin, andiyan po rin po yung patuloy na pag-iingat at kalakasan na patuloy niya pong pinagkakalob sa aming beloved mother. At ako rin po nagpupuri ng papasalamat
sa ating pinakamamagpiso sa paggabay niyo po sa aming pag-aaral, sa aming pagpasok, maging sa aming pag-uwi sa aming tahanan. Diyan po yung kalakasan at patuloy niyo pong pag-iingat sa amin, mga minamahal sa aming pag-aaral, sa wisdom, knowledge, and understanding namin nagagamit. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamagpiso sa patuloy niyo pong pagpapala sa aming beloved family. Diyan po yung patuloy niyo pong pagpuprovide ng aming pangangailangan. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamahal Pisos dahil di man karapat dapat kanyang kinahabagan na magamit lamang po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsabat, padadakila ay sa ating pinakamamahal na Pisos po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, lakasan po natin yung palakpak sapagkat yan ang palakpak para sa mahal na Panginoon. Amen? At God bless you, beloved Sister Abigail Villaruz, sa inyo pong patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Parati ko narinig sa mga hani ng kabataan kapag nagpapatotoo yung knowledge, wisdom, and understanding. Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah. Lubos na pinagpala ang ating mga kabataan na talagang nananatili sa gawain ng mahal na Panginoon sapagkat mga minamahal yung knowledge, mga minamahal ko yung kaalaman, mga minamahal ko yung nariyan, mga minamahal ko, amen, hindi lamang kaalamang physical, amen, doon sa kanilang mga studies, mga minamahal ko, kanilang mga pinag-aaralan, kundi mga minamahal ko, higit sa lahat yung spiritual knowledge, amen, yung dapat mga minamahal ko i-emphasize din po natin, mga minamahal ko, at yung wisdom, mga minamahal ko, hallelujah, na nanggagaling sa mahal na Panginoon, hindi yung worldly wisdom. Amen? Amen. At yung understanding, mga minamahal ko, na talagang pangunawa, na talagang napakahalagang bagay, mga minamahal ko, para maging wise, amen, ang isang tao. Kailangan talaga malawak yung understanding, mga minamahal ko. At lalo na mga minamahal ko, kapag tayo umiidad na, amen, mas lumalawak talaga yan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo na talagang tayo po ay pinagpalang lubos, mga minamahal ko, sapagkat ang mahal na Panginoon hindi nagkakait ng mga mabubuting bagay. Ang sabi nga kanina, mga minamahal, no good thing will be withhold, mga minamahal ko, sa mga anak ng Diyos. Hindi ipinagdadamot ng mahal na Panginoon ng mga mabubuting bagay para sa kanyang mga anak. Tumawag pa tayo ng isa pang magpapatotoo, mga minamahal ko, bago tayo umawit. Medyo ang ilan, mga minamahal ko, medyo nagre-ready ng matulog. Yung iba, tulog na yata, mga minamahal ko. Narito po ating beloved Brother Romel Morante. Sa kanya pong pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Alam niyo po, medyo malamig ang gabi. Mga minamahal ko, ang klima, medyo conducive yan. Mga minamahal ko, masarap matulog. Pero tayo po ay nasa overnight worship. Alalahanin po natin. Amen? Amen? Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating mahal nating Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi po malilimutang turo't aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mga mahal po nila. At ganoon din po sa lahat po ng mahal nating manggagawa, mahal na elders na kapiling po natin ngayon, mahal na kapatiran, magandang hating gabi na po sa inyo pong lahat. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at hallelujah. At sa mga kabutihan na ipinagkaloob niya po sa akin. Hallelujah. Ang aking buhay ko po noon, hallelujah, nung wala pa po ako dito po sa ministry pong ito, ako po isang lasinggero. Talagang pag nagkakita-kita na po kami ng aking mga kabarkada ay talagang diyan ang mga pag-iinuman. Nakakagawa din ako ng mga hindi kaaya-ayang mga gawa. At
napakagulo po ng aking buhay. Minsan po pag nag-aaway po kami ng aking mahal na asawa ko po ay dumadating din po sa punto na nasasaktan ko po siya. Hallelujah. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po ay tinawag niya sa ministry pong ito, yung aking mga gawa ko pong iyon, inalis po ng mahal na Panginoon sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Nung wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal kong asawa, ako po'y nanampalataya sa mahal na Panginoon na alam ko pong hindi niya po ako pabayaan. Hallelujah. At hallelujah, yung aking panalangin ko po na gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Narinig po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin po ng panganak ko ng aking mahal na asawa ko po. Kaya salamat Praise the po Lord. sa Hallelujah. At hallelujah, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga nung bago-baguhan lang din ako po ay marami ding sumubok din po ako ng mga trials, ang mga hadlang sa aking pagdalo ko. Isa na rin po ang aking mahal na asawa ko po at sa aking pinagtrabahuhan ko po. Salamat po sa mahal na Panginoon sa aking mga desisyon pong iyon. Hallelujah. Dahil ako po ay talagang tunay po na ang napuntahan ko po ay mabuti dito po sa gawain ng mahal na That's Panginoon. right. Hallelujah. Kaya, salamat po sa mahal na Panginoon. At ganoon din po sa aming kalakasan at sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa amin, ng aking mga mahal ko sa buhay. Kaya hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po at amen and amen po. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morante, sa inyo pong patutuong yan. Tunay nga po mga minamahal ko, sabi ng ating mga kapatid, tama yung kanyang naging desisyon, mga minamahal ko, na piliin ng mahal na Panginoon, ang paglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat talagang stand still, mga minamahal ko, yung nangyari na kinakailangan po niyang mamili doon sa kanyang trabaho, mga minamahal ko, na talagang nakakahadlang sa kanyang pagdalo. Ultimo linggo, mga minamahal ko, ay pinag-duty siya, mga minamahal ko, kaya talagang mawawalan talaga siya ng oras. So, it's quite a tough decision, mga minamahal ko, dahil pagpili. Amen? Pero tama nga sabi ng ating mahal na kapatid na kapag talagang inuna naman natin, pinili natin ang mahal na Panginoon, hindi naman niya tayo ilalagay sa alanganin. Amen? Ang sabi nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo lamang ang katuwiran at ang kaharian ng mga Panginoon at lahat ng mga bagay, amen, ay idaragdag na lamang ng mga Panginoon. Kung sabi nga mga minamahal ko, siya po'y umalis sa kanyang trabaho, mga minamahal ko, na talagang hindi maintindihan ng kanyang mga supervisors yung pagdalo, mga minamahal ko. At dito sa ating pong pinagpalang ministry, ito mga minamahal ko, may mga patotoo, mga minamahal ko, na talagang ang sabi nga mga minamahal ko ng ating pumulang kapatid, ang employer na lamang yung talagang nag-a-adjust sa kanya. Dahil kapag panahon ng pagdalo, mga minamahal ko, iwanan niyo yung kanyang trabaho. Pero talagang mga minamahal ko, hindi po yun mga minamahal in general na talagang applicable sa lahat. Amen? Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang hinihipo ng malabayan yung kanyang employer, mga minamahal ko, na talagang nakakabuti naman sabagat siya mismo ang nakapagtanto, mga minamahal ko, na kapag nandyan ang ating mahal kapatid doon sa kanyang kumpanya, sa kanyang negosyo, mga minamahal ko, dumadami yung mga job orders, mga minamahal ko, pinagpapala yung kanyang kumpanya. Amen? So, mainam talaga, napayagan ko itong Kristiyanong ito na huwag mahadlangan sa kanyang pagdalo sapagkat ako naman ang nakikinabang, sabi ng kanyang employer. Pero it doesn't apply to all. Amen? Kaya nga yung mga iba, mga minamahal ko, binabalansi talaga.
pagkatapos ng kanilang klase, pagkatapos ng kanilang trabaho, makahabol pa sa preaching, then ginagawa nga nila. Amen! Amen! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Baka kapag narinig po natin yung patotoo na talagang hindi niya sinusunod yung kanyang employer, gawin din po natin mga minamahal ko. Dun sa ating mahal kapatid, medyo mga minamahal ko, hallelujah. Kumbaga, special case, mga minamahal ko. Hindi in general, hindi applicable sa lahat. Depende sa pananampalataya natin. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At yun nga, mga minamahal ko, pinagpala ang pamilya ng ating mga kapatid na talagang dating nambubugbog ng kanyang mahal na kabiyak. Dating battered wife ang kanyang mahal na kabiyak na talagang isa siya sa mga talagang problema ng ating pong lipunan, mga minamahal ko, yung domestic violence, yung kaguluhan sa pamilya. Kung ang mga ama ng tahanan lamang, mga minamahal ko, ay makakakilala sa malapain lahat, talagang masusolve, mga minamahal ko, yung mga problema ng mga kababaihan na sila po, mga minamahal ko, ay ginagawang punching bag. Amen? Amen? Talagang mga minamahal ko, maayos na pamilya, mga minamahal ko, hallelujah. Kapag mga minamahal ko ang father de pamilya, lalo na kapag ang kanyang kabiyak, ang kanyang esposa rin, mga minamahal ko, ay makakilala at talagang maglingkod ng may katapatan, mga minamahal ko, amen. Pero ang ating mga kapatid, talagang hindi naman nanghihinawa, talagang patuloy na ipinapanalangin yung kanyang mahal na kabiyak, na sumunod na sa kanya, sumama na sa kanya, amen, para sa kanilang sama-samang paglilingkod sa malaman. Tayo po munang lahat ay tumayo. Tayo po muna umahid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ipagpag po natin yung ating mga inaantok na diwa. Amen. Kapagkat yung mga iba talagang nakaposisyon na. Pero hindi sa pakikinig. Nakaposisyon na para matulog. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag naka-Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Inipon niya tayo na maglalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang
nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pagka kay Jesus, laging may galas at tuwina. As for me, I will behold thy praise in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at naway nagising tayo ng panandalian. Amen. Pero para makapakinig, mga minamahal ko ng ating pong mga pinagpala mga kapatid na nagbabahagi ng kanila pong pasasalamat sa ating mga pinakamamahal ng Panginoon. Narito naman po ating beloved Sir Johnny Lynn Milan at ang kasunod po ay ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mamagpalang hating gabi na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito na naman po ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay taglay ko po ang mga bisyo noon, mga minamahal, katulad po ng pag-iinom ng alak, pagsusugal at pagtaya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga oras na ito, ang mga bisyo ko na po yan, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang Praise the Lord. Hallelujah. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi po noon ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman katulad po ng sakit sa baga, mga minamahal. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, UTI, tonsillitis. Palaging sumasakit po ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palagi akong sumasakit ang sikmura at kapag sinusumpong po ito, mga minamahal, ako po'y palagi nakahiga at ako po'y nanghihina. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ministering itong mga minamahal, ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Ang isa ko rin pasalamatan, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Hesus, ang
isang himala po na ginawa niya po sa aking beloved asma na noon maminamahal ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma na halos ikamatay na po niya maminamahal. Nung time po na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod, naligo siya maminamahal at nang kinabukasan po na madaling araw hindi na siya makalakad. Kaya nung halos nung talagang hindi na siya totally makalakad maminamahal, sabi niya sa akin na dalhin ko siya sa doktor. Ngunit alam niyo pong minamahal, nung dinala ko po ang aking mahal na asawa sa doktor, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman, hindi po siya gumaling doon. Kaya nung naalala ko ang gawain ito, dinala ko siya dito maminamahal, baguhan pa lamang kami noon maminamahal. Kung hindi po ko po siya maminamahal, alalayan na talagang hindi na siya makalakad maminamahal. At nung pagdating po namin dito mga minamahal, ipinahiga na po namin siya sa isang kama mga minamahal. At that time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Laking gulat ko mga minamahal kasi po bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. That time po mga minamahal, talagang sinamantala ko po ang pagkakataong yun na ako po ay dumalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito dahil nung siya po ay pinabautismuhan ko po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nakaupo na lamang sa isang upuan na binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran at after po na mabautismuhan po ang aking mahal na asawa sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat siya po ay nanlamig noon maminamahal, talagang tunay po na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na binigyan pa po siya ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na makapaglingkod pa po maminamahal bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. That's right. Tunay po Hallelujah. maminamahal na talagang nakita ko po maminamahal ang pagmamahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na marami pong ginagamit po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mga kapatiran na kung paano ipakita maminamahal sa aking mahal na asawa ang pagmamahal po maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maminamahal. Bagamat maminamahal, iniwan niya po sa akin ang aking 5 anak maminamahal, 3 po ang nasa poder ko maminamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus maminamahal na talagang God will provide maminamahal na hindi po niya kami pinapabayaan po maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at gayon din po maminamahal ang isang paalala niya po sa akin maminamahal nung ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po maminamahal na kapag tayo maminamahal ay tunay na pinili po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang gagawa po ng paraan ang mahal na Panginoong Hesus upang tayo may balik maminamahal sa kanyang piling maminamahal. That's right. Alam niyo Hallelujah. po minamahal, nung time po na ako po ay nalamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, taong 2004 maminamahal nagkaroon po ako ng sakit na lamig sa buong katawan at sakit sa puso maminamahal. At nagkaroon din po ako ng high blood. Napakahirap po pala minamahal ang tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nandyan po ang kanyang paalala po sa akin, mga minamahal na halos talagang hindi ko na makayanan, mga minamahal ang kanyang paalala sa akin, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako'y kanyang kinahabagan, mga minamahal. Binigyan pa po ako ng pagkakataon, mga minamahal. Ako po ay makapaglingkod muli sa kanya, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay po, mga minamahal, kung iisip-isipin ko, mga minamahal, kung wala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nasaan po kaya ako ngayon, mga minamahal? Dahil noon That's po, right. Hallelujah. napakarami ko pong karamdaman, wala pong kapayapaan ng aking buhay, ngunit talagang binigyan po ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng aking mga karamdaman. Binago niya ang aking buhay, binigyan po niya ng direksyon. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sino po talaga ang hindi maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
At hanggang sa mga oras nito, mga minamahal, ay kung hindi po ako nagkakamali, 19 years na po, mga minamahal, na dinagtungan pa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ang aking buhay, mga minamahal. Praise the Taglay ko po Lord. Hallelujah. ang aking buhay at kalakasan na nagbumula po sa Kanya, mga minamahal. Bagamat hindi man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy niya po akong ginagamit sa Kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Johnny Lynn Milan, sa pinagpalang patotoong yan. At naging lesson nawa, naging leksyon, mga minamahal kong ating ang patutunan ng ating mga kapatid, lalo na sa mga kabataan, na talagang ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sinasabi ng ilan na saka na lamang maglilingkod sa Panginoon kapag nasa edad na. Amen. Pero ang sabi ng mga ngaral, mga minamahal ko sa Ecclesiastes, Kabanatang 12, ang talatay 1, mga minamahal ko, sabi dito, alalahanin mo rin naman ang mailalang sa iyo sa mga kaarawan ng iyong kabataan, baga dumating ang mga masamang araw at ang mga taon ay lumapit, pagka iyong sasabihin, wala akong kaluguran sa mga yaon. Not everyone is given a second chance. Alam po natin yan, mga minamahal ko. Sabi nga ng ating mga kapatid, bagamat talaga napakahirap mawalay sa poder ng mga Panginoon, pero ako'y pinagpala sa lahat ng pinagpala sapagkat ako'y binigyan pa ng pagkakataon na makapanumbalik. Ang sabi ng ating mga kapatid, nariyan mga minamahal ko na talagang nalulung na siya, mga minamahal ko, sa mga bisyo. Amen? Amen? At talagang nagkaroon ng maraming mga karamdaman. Kaya kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, kapag talagang atin talagang kumbaga, binaliwala, mga minamahal ko, nakakilala na tayo minsan at umalis pa tayo, mga minamahal ko. Ay sabi nga ng ating minamahal at ginagalan na ebangelista, mga minamahal ko, maigi na tayo pa magpa-check up sa psychiatrist. Baka, mga minamahal ko, medyo wala na sa wisyo yung ating mga pag-iisip. Amen? Sapagkat ito pong ating kinalalagyan, tayo nasa mabuting mga minamahal ko. Amen? Mabuting kalalagayan. Amen? Tapos nanaisin pa natin na talagang mapariwara. Kaya dali nating makalimutan yung mga aral, mga minamahal ko, na ating natutunan. Medyo nakaka-frustrate tignan ng mga dating Kristiyanong grabe ang kabanalan. Ang haba-haba ng mga damit, pero pagka nakikita mo yung mga post nila ngayon, naka-leggings na, naka-body fit, mga minamahal ko, ng mga kasuotan. Amen? At talagang, teka lang, parang nakaka-frustrate minsan sa mga mangaral na hasikan ng mga salita ng mga Panginoon. Pero, amen, makikita mo ngayon, mga minamahal ko, na talagang parang nabaliwala lahat ng mga magagandang aral na kanila pong napakinggan. Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipinapaalala sa atin. Lalo na ni Apostol Santiago, na wag lamang tayo maging tagapakinig. Amen? Not just hearers of the word. But most of all, mga minamahal ko, maging, doers of the word. Tulog na yung mga kapatid ko. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, pinadain natin sa kaliwang tenga, sabay labas sa kanan, di man lang natin, mga minamahal ko, talagang inimbak sa ating pong mga puso. Nababaliwala, mga minamahal ko, ang butil, mga minamahal ko, ng talagang salita ng mga Panginoon. Kaya minsan talagang, mga minamahal ko, nakaka-frustrate. Pero mga minamahal ko, sabi nga, choice natin. Amen? Binigyan tayo, mga minamahal ko, ng free will ng mga Panginoon. Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, magdidesisyon, mga minamahal, ano ba ang tatahakin natin? Kagaya ng ating napag-aralan noong linggo. Amen? Doon ba sa kabila? Doon sa worldly pleasure o doon sa godly joy? Diba? It's a choice between the two. Amen? Ang sabi nga natin, mga minamahal ko, nakakapagpaligaya yung
worldly. Amen? May pleasure talaga. Dahil ang feeling natin, in tayo sa uso. Yung mga pa-sexy, mga body fitting na mga kasuotan, mga minamahal ko, at talagang naka-makeup na tayo, mga minamahal ko, na mga kababaihan, mga kalalakihan, talagang, kumbaga, sumunod na sa uso ng sanlibutan, mga minamahal, pero pansamantala. Amen? Temporary yung mga, amen, kaligayahan. At talagang fleeting, ang sabi nga, panandalian, madaling mawala. Amen? Pero dito sa godly joy na ating pong mga pinipili ngayon, mga minamahal ko, this is, mga minamahal ko, permanent. Amen? Magpasawalang hanggan. So, mamili tayo, mga minamahal ko, between the two. At mga minamahal ko, ating gamitin yung godly wisdom na nasa atin ngayon. Discernment. Amen? Pagpili, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, hallelujah, we discern what is good. Amen? Dahil anak tayo ng mahal na Panginoon. Hindi worldly wisdom ang nasa atin, godly wisdom. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Narito naman ating beloved Brother John Carlo Rosario. Sa kanya pong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sunod po siya mamaya na ating beloved Sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinagmataas na pagpuri, pagluhalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo ng minamahal kapatiran. Ako po nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Ako'y nagbigyan ng muli ng pagkakataon upang ipayagin ang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na sa pasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Way back year March 2021, ako pinakaras ng trangkaso. Nandiyan pa 10 days, wala pong kain, nanginan dahil nangihilo, mga mahal, wala pong ganyan po na. Pagkatapos po na decision ko po ako na sa upang minamahal, kung may pila ba o wala o yung aking likod minamahal, nandiyan po na pagkatapos po ng Pangilo minamahal, may pilay po ang aking likod minamahal, nandiyan pa rin po yung lagnat minamahal, pili ko pa rin pong tiisin po minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal na Panginoon Hesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Nandiyan po na, bumalik po ako ng April 4, 2021. Full supper po yan. Ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. After preaching and lias, nandiyan po na stand pong pinagaling ang pinakamamahal Panginoon Hesus sa aking trangkasan na. Lahat ko din napapusti mo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand din pong pinagaling ng pinakamamahal Panginoon Hesus. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus dahil sa ginawang kagalingan po sa ako'y napupuri na po salamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Kaya na lang pong may namahal, nagkaramdam po ako ng sipon minamahal at nangihina po minamahal. Dahil na rin po sa lamig ng panahon at pagod po sa school. Ngunit nandiyan ang ating pinakamamahal Panginoon Hesus na bigyan po ako ng kalakasan at para na din pong dumalo po ngayon sa banal na gawain. Lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa atin, pinakamamahal Panginoon Hesus. At pinapupuri na pasalamat sa atin, pinakamamahal Panginoon Hesus. Dahil sa patuloy na pag-iingat, paggabay at sa aking pag-aaral, pag-provide ng aming pangailangan araw-araw at pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Hindi po karapat-dapat, ngunit ako'y kinabagan bilang mga awit, kaya hanggang dito lang po ang nakapuring pasalamat ay sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved
Brother John Carlo Rosario na talagang ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang yan ang favor ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, na tayo ay kanyang pinag-iingatan na sa ating buhay nakakaranas tayo ng karamdaman, problema sa ating buhay, ngunit ang Diyos ang talagang nagbibigay ng katugunan sa ating mga panalangin. Amen. Na ang Diyos talaga na talagang tapat sa kanyang pangako, ang kanyang salita ay nandyan na. Ang salita ng ating dakilang Diyos, ang kanyang salita ay hindi na mababago. Ang salita ng ating dakilang Diyos, hindi ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mag-a-adjust, kundi tayo, mga minamahal, ang talagang susunod sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating buhay, mga minamahal, na tayo ay talagang tinuturuan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Amen. Nandyan pa po ba kayo, mga minamahal? Amen. Praise the Lord. Dahil sabi ng salita ng ating dakilang Diyos sa awit kapitulo 90 ng talatay 12, ang sabi po dito, mga minamahal, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan, upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan. Ito ang tinuturo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa pagdalo natin 3 times a week, mga minamahal, talagang itinuturo ng dating dakilang Diyos ang kanyang salita sa bawat isa sa atin, ating talagang bawat taon na ating kinakaharap. Tayo ay tinuturuan ng ating dakilang Diyos. At ang sabi, upang ang ating puso daw, mga minamahal, ay magkaroon ng karunungan. Amen. At pag tayo ay nagkaroon ng karunungan, hindi na tayo mapapariwara, hindi na tayo mapapalayo sa banal na presensya ng ating dakilang Diyos, dahil alam natin na pag tayo ay nahiwalay, napalayo sa presensya ng ating dakilang Diyos, nahiwalay sa paglilingkod, mga minamahal, alam na natin na talagang yung ating buhay ay magkawindang-windang ang ating buhay pag tayo ay nahiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang dobling paggalang, mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Wilder Estrada Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, at maging sa kanilang respective family, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, ginigiliw na kapatid, sa ating mga beloved bisita. Kung mayroon po tayong visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at maging sa ating mga ginigiliw, mga minamahal ng mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat,
buong Asia, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mapagpalang gabi sa ating lahat at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay manatiling gising, mga minamahal, manatiling gising ang ating diwa upang ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpala ng ating mga beloved brethren. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban. At sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagsamba at pagdadakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Ako the din po ay Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran ko rin po bumabati po ng magandang gabi po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Ako po nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawaing ito. Andyan po ang napakagulo po ng aming pamumuhay. Andyan po na ang aming pong beloved na ama ay talamak na manginginom sa aming lugar. Andyan po na wala pong gabi po yan na hindi po umuwi na hindi lasing. Bagkus siya po mga minamahal ay laging lasing mga minamahal. At pag umuwi po yan mga minamahal talaga pong kami pong magkakapatid. Andyan po na nagtatago po kami sa ilalim ng papag, nagtutulog-tulugan po kami o kaya po nagtatago po kami sa kabilang bahay. Andiyan po na lumalabas lamang kami mga minamahal para kumain kapag sila po'y tulog na mga minamahal. Subalit nung kami po'y nakakilala sa gawaing ito, andiyan po na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, bagamat mga minamahal, hanggang sa inabot po na kami pong magkakapatid ay may mga sari-sariling pamilya na mga minamahal. Andiyan pa rin po ang aming ama mga minamahal na siya pa rin po'y umiinom kahit na sila po ay kasama namin dumadalo sa mga minamahal. Subalit, andyan po ang isang araw po mga minamahal, sila po binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na sila po nagkaroon ng matinding karamdaman. Andyan po na nakaramdam po sila ng pananakit ng dibdib mga minamahal. Itinakbo po namin sila sa ospital at sabi po ng doktor, ang findings po ng doktor mga minamahal na sila po ay may sakit sa puso mga minamahal. At that time po lamang namin nalaman mga minamahal na sila po ay may karamdaman ganun mga minamahal. Sabi po ng doktor na kailangan po silang makonfine. Subalit, ang aming pong beloved na ama ay nagdesisyon po mga minamahal na sila po ay dumiretso po dito sa banal na pastoral, dito po sa pastoral at mag-alin ng ayuno mga minamahal. Andyan po na pagkatapos po nilang mag-ayuno, andyan po na sila po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise At the hindi Lord. lamang po yung mga Hallelujah. minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po ako din po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa murang edad din po mga minamahal. Nung ako po 8 taong gulang mga minamahal, naranasan ko din po ang himala po sa akin buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na isang araw po ng mga minamahal nung kami pong mga magpipisan ay nagkayayaang maglaro ng tagu-taguan mga minamahal. Andiyan po na sa pagtagbo ko po mga minamahal, dumaan po ako sa may bandang basurahan po nun mga minamahal para magtago. Hindi ko po napansin na may nakausili po palang nakatusok po na basag na salamin sa lupa mga minamahal. Andiyan po na ito po yung aking napakan mga minamahal at ang hinalaki ko po sa kanang paa mga minamahal ay talagang nasugat mga minamahal. Hindi po tumitigil ang pagdurugo nito. Halos andyan po na kahit binalot na po ito ng tela, mga minamahal, andyan po na sige pa rin po ang pagdurugo, mga minamahal. At
At andyan po na tinakbo po ako ng ating mga magulang dyan po sa hospital para ipatahi po yung sugat ko dahil talagang napakalalim po nito. Habang nasa danan po kami, mga minamahal, sinabihan po ako ng aking pong beloved na ina, kami po'y manalangin, magsisi, mga minamahal. Andyan po na kami po'y nanalangin, mga minamahal, at nagsisi sa ating pinakamamahal na person. Andyan po na instant, andyan po na yung pagdurugo, ang mga minamahal ay tumigil, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na, andyan din po mga minamahal, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Di lamang po nung ako po'y fourth year high school, mga minamahal. January po noon, mga minamahal, nung ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, nagkaroon po ako ng on and off na lagnat. Nagsusuka po ako, mga minamahal, hindi makakain, hindi makatayo ng maayos ng halos 1 buwan, mga minamahal. Andyan din pong aking pong ihi, mga minamahal. Andyan po na nagkulay Coke na po ito, yung Coke na soft drink, mga minamahal. Andyan po na kami pong, aking pong mga magulang at kami po yung mga minamahal, hindi nagsawang manalangin sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Andyan po mga minamahal na bagamat hindi po ako gumamit ng anumang gamot, mga minamahal, o nagpa-check up sa doktor, mga minamahal. Instant po, mga minamahal, ako po'y gradually po, mga minamahal, ako po'y unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil andyan po mga minamahal na ang aking pong beloved na panganay na anak, mga minamahal, pinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia at ang kanya pong kaliwang paa, mga minamahal, ay balik ko po yan, mga minamahal, nakaganito po yan, mga minamahal. Lagi po akong sinasabihan ng aking pong beloved na ina na ako po magbalik na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus dahil that time po ako pinanlamig, mga minamahal, at hindi na po dumadalo, mga minamahal. Andyan po na ako po'y dumalo, mga minamahal, bagamat that time po naging Santi Christian lang po ako nun, mga minamahal. After po ng closing prayer, mga minamahal, pinapalihas ko po siya lagi dito sa harap, mga minamahal. At andyan po mga minamahal na talaga pong yung balik kong paa niya, mga minamahal, ay inunat po ng ating pinakamamahal na pa Jesus at pinalakad po siya ng maayos, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako din po nagpupulit, nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-provide niya po namin mga pangangailangan, mga minamahal, sa pagbibigay niya po, mga minamahal, ng aming munting pagkakakitain dahil ang aking din pong beloved husband, simula po nung nag-umpisa ang pandemic, andyan po na siya din po nawalan ng trabaho, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na pa Jesus dahil siya po talaga ang ating pong great provider, mga minamahal. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang yung kanilang pinagdaanan, mga minamahal na magkakapatid, ay talagang hindi biro yun, mga minamahal. Dahil kung ating titignan na talagang ang kanilang father ay talagang nandyan na lasing na pag nauwi ng bahay, talagang sila ay takot na takot. Amen. Takot na takot sila dahil talagang nandyan na maaring nagsisigaw o papaluin sila. Ngunit ano ang kanilang ginawa, mga minamahal? Sila ay dumalo sa ating banal na gawain na sila ay talagang nagpatuloy. Amen. Na ang kanilang ginawa na talagang nandyan na kanilang palaging hinihiling o palaging ipinag-praise sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Anong ginawa nila? Talagang hindi sila nagsawa na sila ay talagang namagitan na sila, mga minamahal, na katulad ng ginawa ni Moses na siya ay namagitan sa mga Israelites at sa ating dakilang Diyos. Amen. Ganon din sa ating
buhay sa mga magulang at sa mga anak na napakahalaga na pag sa ating mga magulang na talagang hindi pa talagang fully isinurrender ang buhay sa ating dakilang Diyos, napakahalaga sa ating buhay sa mga anak na tayo ay mamagitan o tinatawag na we have to stand in the gap na patuloy na sila ay ipanalangin dahil ang ating dakilang Diyos kahit gaano katigas ang kanilang puso, yan ay palalambutin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! At maging din sa buhay, o kung baliktarin natin yung mga magulang naman ang talagang naunang na nakakilala at yung mga anak ay talagang hindi pa nakikilala sa ating dakilang Diyos na ang ating mga magulang na patuloy na ipinapanalangin. Sila din ay nag-i-stand in the gap na sila din ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, magulang man o mga anak, ay talagang tayo ay mamagitan kung ang mga member ng ating pamilya ay hindi pa nakakilala sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ng ating dakilang Diyos at tunay na talagang sa ating buhay na talagang tayo ay talagang nagsisikap. Tayo ay talagang nagtiyatiyaga, talagang mayroong tayong pagtitiis dahil sabi nga ang ating pagtitiis ito ay may kabanalan dahil ito ay ginagawa natin. Ang pagtitiis na ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mahal natin ang ating dakilang Diyos na talagang kahit na pagod tayo sa ating maghapong pagkatrabaho, mga ating ginagawa, ay nandito tayong patuloy na talagang may galak na talagang tayo mga minamahal ay nagpupuyat. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Ating pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo at ating pinaghahanda din po ang ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang kataas-taasan, papuri, pagsamba, kaluluwalhatian, paparangal, kapangyarihan, naukol lamang sa atin, Panginoon Hesukristo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal Evangelist Pastor Will de Almeida at ganunin sa hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, sa lahat ng kanilang pamilya at ganoon din po sa ating pastoral workers at ganoon din ang pagbati natin sa beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa ating beloved elders at ganoon din po sa beloved viewers at ganoon din po sa ating mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati ng isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesukristo upang siya isambahin sa espiritu at katotohanan pasunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon sa oras pong ito, mga minamahal. Bago po ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesukristo, mga minamahal, meron po akong kapatid na dating nasib na po rito, mga minamahal. Siya pong nag-akay sa akin sa gawain ito. Overnight prayer po yun, mga minamahal.
Nung ako'y pumasok sa pintuan, mga minamahal, ng ating gawain, mga minamahal, meron po akong naramdaman na isang malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Nung ako po ay pumasok po sa loob, nagpupuri po lahat ng mga kapatiran, mga minamahal. Nasa kaligitnaan po ako, mga minamahal. Sulinsong po yung mga minamahal. May lumabas na luha sa aking mga mata, mga minamahal. Yung pong luha po yun, hindi ko po alam kung saan. Parang tubig na lumalabas sa aking mata, mga minamahal. Hindi ko po mapigilan po yung mga minamahal. Masaya po ako na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nung ipinangaral ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinanggap ko po yun, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung po galak na galak po ako, mga minamahal, nang ako'y nabautismohan sa tubig, mga minamahal, sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ng aking makausap, mga minamahal, nandun po ang aking pagpakakumbaba sa kanila, mga minamahal. Ang lahat ng mga nakikilala ko, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yung po ako po dumalo, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako'y baguhan lang po yun, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Bali, nung ako'y napunta na po sa Baguio, mga minamahal, doon na po ako nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, sa gawain sa Baguio po, sa convention po, mga minamahal. Alam mo po, mga minamahal, grabe po ang kagalakan ko sa mahal na Panginoon. Nandun po ang pangaral na pagtatapat, mga minamahal. Yung po na naramdaman ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galak na galak po ako sa aking puso, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ako'y binigyan niya ng trabaho bilang isang factory workers, minamahal, sa dako po ng Luwakan Road, Baguio City, mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon sa 6 years, mga minamahal. Nung 6 years po yun, mga minamahal, ako'y napalayo, mga minamahal, sa boarding house ko, mga minamahal. Bali, yung po, mga minamahal, napalayo na po ako. Hindi na po ako nakaka-overnight, mga minamahal. Hanggang minsan na lang po ako dumalo, mga minamahal. Linggo na lang po, mga minamahal. Kasi napakalayo po, mga Luwakan to EPSA po, sa Luwakan Road po, mga minamahal. Doon po, nangina po yung pananampalataya ko po, mga minamahal. Nanlamig po ako, mga minamahal. Doon po, pilit ko po rin na dumadalo, mga minamahal, ng overnight. Malayo, gabi na po, mga minamahal. Hanggang sa nawala na po yung pagdalo ko, mga minamahal. Yung po, bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal, na dala ko po sa Sambales po, mga minamahal. Dala ko po dito, na inalis ng mahal na Panginoon. Yung po, nawala na po yung kagalakan ko, mahal, sa paglilingkod sa atin, mahal na Panginoon. Hanggang bumalik na po ako dito sa San Carlos. Napunta po ako sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po, nagtrabaho po ako sa minahan, mga minamahal. Nandun po yung mga bisyo ko po na mahirap na po akong bumalik sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ngunit, naalala ko po yung mga pagpapala na binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Nung po, dumadalo po ako ng minsan, kasi nasa bundok po ako noon, mga minamahal. Nandun na po yung mga bisyo ko na pangiinom ng alak, mga minamahal. Pagpunta sa mga beer house, pangbabae, mga minamahal, doon po, napapaaway pa ako, mga minamahal. Yung po yung, lahat ng sahod ko napupunta sa wala, mga minamahal. Ang ginawa ko po, mga minamahal, ako po'y dumadalo po sa Santa Cruz, mga minamahal. Sa dako po sa Baito po, mga minamahal, doon po ako dumadalo, mga minamahal.
Humingi po ako ng kapatawaran sa ating mahal na Panginoong Hesus. Yun po, unti-unti po akong bumalik sa mahal na Panginoon. Nakakadalo po ako ng linggo, mga minamahal. Yun po, nagtatapat po ako sa mahal na Panginoon hanggang sa ako po'y wala na po kaming trabaho sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Year 2019 po, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. At nagsisi po ako sa mahal na Panginoon. Diyak ko po sa mahal na Panginoon. Hinihingi ko po yung kapatawaran na aking nagawa mga pagkakasala, mga minamahal. Panlalamig ko po, mga minamahal. Kaya hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na ibalik niya po yung dati kong pag-ibig sa kanya, mga minamahal, na binigay niya sa akin, minamahal. Yung po binigay ng ating mahal na Panginoon hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, naaramdaman ko sa aking sarili na bumabalik po yung kalakasan ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naroon po yung pagtatapat ko sa ating mahal na Panginoon sa lahat ng ipinapangaral ng pulpito, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, kaya ako'y nagsusumikap dumalo, mga minamahal. Kahit na bisikleta lang po yung gamit ko po, mga minamahal, pagpunta rin po dito po, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon at may pagpapala na yan sa akin. Hanggang sa ako'y nag-retire na rin po, 55 years old po, mga minamahal. Yun po ang aking inaasahan na lang sinayasahan ko na binigay ng mahal pa yun sa akin, mga minamahal. Ayaw ko na rin po magtrabaho kasi 25 years ako nagtrabaho sa kahit saan, mga minamahal. 3 kumpanya po yung malaking napasukan kong kumpanya, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Kinabagang uli niya ako, mga minamahal. Kaya mahirap lumayo sa ating mahal na Panginoon. Kung tayo minsan lang dumalo, mga minamahal, baka maalis na tayo, mga minamahal. Kung isa lang, mga minamahal, tayo manlalamig na po. Tayo babalik sa dati, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay. At ganoon din po ang aking karamdaman na sakit ng ulo. Yun po yung unang inalis ng mahal na Panginoon, yung bautismo sa tubig, yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal. Yun po, stand po yun, inalis niya po yun. Mahabang taon din po yun. Talagang nabibiyak ng ulo ko po, mga minamahal. Pag sumasakit yan, pag sinusumpong yan, mga minamahal. Sinusumpong yan, mga minamahal. Buwan o taon, mga minamahal. Yan po, sumusumpong yan. Halos mabiyak yung ulo ko, mga minamahal. Nalalain po ako sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, bago mo kunin ang aking buhay. Yung po, pinakalma ng mahal na Panginoon yung sakit ng ulo ko po. Yung nakakilala po ako sa mahal na Panginoon, yung inalis niya po yun, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa oras pong ito, mga minamahal. Napakahalaga ang kaligtasan, mga minamahal. Kung mawawala po yun, kaligtasan natin yan, wala na pong kapayapaan ng ating buhay. Babalik mo tayo sa kaguluhan ng buhay sa mundong ito, sa sanlibutan, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya na yan. Ako'y ginabagan ng mahal na Panginoon sa pangunguna't panalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeida, kabalikat ng mga manggagawa sa pagtatapat, mga minamahal. Salamat po, mahal na Panginoon. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Salamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay, mga minamahal, na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Purihin ang ating dakilang Diyos dahil despite sa kanyang mga karanasan na talagang dating buhay na talagang hindi pa naging huli ang lahat. Amen. Na talagang nandyan ang ating beloved kapatid ay talagang tinawag ng ating
dakilang Diyos at talagang dumalos sa ating banal na gawain, mga minamahal, at talagang nung siya ay dumalo ay talagang bumalik yung kanyang kagalakan na dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, dahil talagang sa totoo lang, mga minamahal, talagang ang ating pagdalo, ang pakikinig ng ebanghelyo ng kaligtasan ay talagang mayroong kagalakan. Amen. At nararanasan din natin yan sa ating buhay, na kung ating alalahanin ang kabutihang ginawa o patuloy na ginagawa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, magkakaroon tayo ng kagalakan sa pagdalo, magkakaroon tayo ng kagalakan na talagang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang ibinalik ng ating dakilang Diyos, na talagang dati talagang siya ay napawalay, mga minamahal, ngunit ang maganda dyan, talagang siya ay talagang may paalala ang ating dakilang Diyos, at talagang siya muli ay bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang sabi dito sa aklat ng Ecclesiastes ng Kapitulo 5 ng talatay 20, ang sabi dito, sapagkat hindi niya aalalahaning lubha ang mga kaarawan ng kanyang buhay, sapagkat sinasagot siya ng Diyos sa kagalakan ng kanyang puso. Amen. Maging sa ating buhay, bawat isa sa atin, mga minamahal, hindi natin alalahaning lubha ang ating buhay, mga minamahal, dahil alam natin ang ating dakilang Diyos ay mayaman. Ang ating dakilang Diyos, ni kailanman hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan. Amen. Although tayo ay talagang nakakaranas ng trials sa ating buhay, nakakaranas tayo ng karamdaman, ngunit alam natin na mayroon tayong Diyos, buhay na Diyos, na tatawagan at malalapitan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumakos sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat, mga minamahal, ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating gisingin ang ating natutulog na diwa upang tayo ay tuloy-tuloy na mayroon tayong kagalakan na talagang nagpupuyat at magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Inaanyayan pong lahat na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay
ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. May bahay ako sa langit, handa sa akin, kung ako'y naroon na. Puso ko ay masaya, may bahay ako sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang sa mga papuring awit, talagang nandito sa ating puso ang kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Risa Briones at sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaros. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lord. Ito ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nung makakilala po kami sa gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan at andyan po lagi ang pag-alala at pangamba dahil po ang aking beloved husband po noon ay punong-puno po ng bisyo at masamang at pagbabarkada mga minamahal. Andyan po na lagi po kami nag-aalala kung anong oras po siya uuwi at kung nasaan na po siya. Hindi po namin alam kung anong oras na siya darating ng bahay. Andyan po na lagi kaming naghihintay sa kanya. Subalit na makakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na binago niya at inalis ang lahat ng bisyo ng aking mahal na asawa, kaya andyan po na tunay nagkaroon ng kapayapaan ng aming buhay. Kaya labis-labis pong pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mga minamahal dati rin po, nung hindi pa po kami nakilala dito, andyan po na halos every 3 months po, andyan po yung matinding pananakit ng aking likod, mga minamahal. Bagamat ito po ay nawawala, bumabalik rin po siya. Sobrang sakit po ito na talagang halos naiiyak po ako sa sobrang kirot na nararamdaman ko at hindi po ako nakakapasok ng mga panahon na yun sa aking trabaho. Subalit po sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain, andyan po na tunay na hindi na po naulit ito at inalis na rin po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas at pagpasok po ng aming tahanan. Alam naman po natin na sa labas po andyan po ang hindi po natin alam ang panganib na pwedeng mangyari. Subalit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang pinag-iingatan po kami sa araw-araw. Kaya labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
At pagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking mga anak, kami po ay patuloy niyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago tayo magpatuloy mong minamahal, ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari, Panginoon na Panginoon, sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus, at atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanilang pong mga beloved children, great-grandchildren, grandchildren, Lord, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elder, ating pong kapiling, praise the Lord, ating pong mga beloved pastoral workers, ating mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating mga minamahal bisita, ang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kailangan po nating ikilos, igalaw-galaw yung ating mga katawan, mga minamahal. Amen. Upang hindi po tayo tuluyang makatulog, mga minamahal, sapagkat ngayon po ay talagang malamig, mga minamahal, masarap matulog, mga minamahal. Amen. Subalit pagsikapan po natin, mga minamahal, amen, na huwag po tayong makatulog, mga minamahal. Tayo po ay talagang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pakinggan, amen, ang lahat ng mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong mga, amen, pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Brother Joshua Villaruz, atin na pong ibinibigay po pagkakatawan sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Sister Abelina Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At aking di pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating minamahal ginagayang lista, Weldy Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at bagay sa inyong mga beloved Facebook and the YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mapagpalang madaling araw sa ating Praise lahat. the Lord. At ako'y Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, unang-una sa pag-ingat sa amin, sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama. Ang ating pinakamamahal Panginoon ay hindi nalalayo sa Kanya, mga minamahal, na dumarating ang pagkakataon na siya'y nagkakaroon ng karamdaman. Ating pinakamamahal Panginoon ang talagang nagpapagaling sa Kanya, mga minamahal. Merong isang beses na dahil sa kanyang labis na pagtatrabaho at kawalan ng pahinga, ay namaga yung kanyang buong katawan at umabot nito sa kanyang ulo at nag-alala na maging yung kanyang mga amo, kaya minabuti nila, dalhin siya sa hospital at may blood test at malaman kung anong karamdaman dumabo sa kanya, mabigyan siya ng lunas at magamot, mga minamahal. At nung time na yun, after namin siya pag-usap, ginawa lamang namin ay nagtiwala lamang kami sa ating pinagkamamahal ng Jesus. At nung after na siya ay may blood test, mga minamahal, ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman. At simula nung araw na yun, siya ay pinagaling ng ating pinagkamamahal. Thank you so na much, Jesus, Jesus. purihin ang ating dakilang Diyos. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinagkamamahal, Jesus, sa patuloy na pag-provide ng ating pinagkamamahal, Jesus, sa pangangailangan namin na ni isang beses o isang araw ay hindi namin naranasan na nagkulang ang ating pinagkamamahal na Jesus. Pinapasalamatan namin ang ating dakilang Diyos maging sa
pag-ingat sa amin at sa katalinuhan na kanyang ibinibigay sa po ng aking mga kapatid namin nagagamit sa aming pag-aaral. Nariyan ang paggabay ng ating pinagkamamahal pa Jesus at pinapasalamatan ko rin sa ring dakilang Diyos sa lahat ng pagpapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual at ganun din pinapasalamatan ko sa ating pinagkamamahal pa Jesus dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na ginagamit sa kanyang banal-lubasan ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pasasalamat para lamang sa ating pinagkamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Galbis po sa ating beloved brother Joshua Villaruz sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Meron po siyang pangako. Amen. Na kapag tayo po ay maglilingkod ng tapat sa kanyang mga minamahal, amen, uunahin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal, amen, lahat po, mga minamahal, ng ating pong pangailangan, sabi nga po, mga minamahal, maging yung ating mga mahal sa buhay, malayo po sa atin, mga minamahal, nasa ibang bansa, nagtatrabaho, mga minamahal, amen, yung pag-iingat, mga minamahal, yung security, mga minamahal, amen, pro-provide yan ang ating dakilang Diyos, amen. Magkasakit man, amen, magkaroon man ng karamdaman ating loved one sa ibang bansa, mga minamahal, sa tulong, sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Kapag tayo nagsumamo, nagpakumbaba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, yung ating pong panalangin, amen, dinirinig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kahit mga minamahal, magpatuloy lamang tayo, amen, sa ating pong paglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamalapang Jesus. Amen? Yung ating pong ginagawang pag-overnight, mga minamahal, ito po ay hindi nasasayang, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, amen, ay nakarecord, mga minamahal. Amen? Ito po ay nakarecord. Amen? Ito po ay aalalahanin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At iilan na lamang po ang nakalista, mga minamahal dito po. Amen? At mahaba-haba pa po yung ating pong oras, mga minamahal. Sa mga nais pong magpasalamat, amen? Magpalista lamang po, mga minamahal. Amen? At sa mga nais pong mag-alay ng mga papuring awitin, praise the Lord. Amen? Tayo po ay lumapit lamang po, magipag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalist, mga minamahal. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, ay maging maayos yung ating pagpupuri, pag-aalay ng mga papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinampala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved sister Abilina Rosario, praise the Lord, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen? At sundan po ng ating pong beloved brother Pedro Rosario. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakilas ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga dinalilimutan aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumubuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din, hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah, may pananakit po ng aking ulo. Pag yan ay sinusumpong talagang hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah,
praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang tamang-tamang po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po. Hinanap po namin ang gawaing ito, tamang-tama dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Dahil nandyan po siya, hindi po siya nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, pag minsan encounter po sila ng disgrasya, ngunit na nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang tumilapon lamang po dyan sa gilid ng aking mahal na anak. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ni Bukol Gasgas ay talagang wala po siyang natamo. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil nandyan ang hallelujah, talagang noon nung nagtitinda pa po ako dyan sa palengking luma, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pag minsan talagang bumiyabiyay kami dyan sa Ordaneta, talagang punong-puno po ng paninda yung tricycle. Talagang nandyan ang humaharipas yung takbo ng baka, talagang sasalpok na lamang po kami. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nabanggit ko na lamang po yung hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat po sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang hallelujah, dahil hallelujah, siya po ang nagpro-provide naming pangangailangan sa araw-araw dahil hindi na po ako nagtitinda, nandyan na lamang po ako sa bahay. Hallelujah, naglalaba po, gawain sa bahay. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung karamdaman ko mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi na po sinusumpong sa patuloy ng pagdalo nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray. Pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Abelina Rosario at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Ay laging sumasakit ang kanyang ulo noon, mga minamahal. Amen. Nung hindi pa po siya naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sa patuloy po, sabi nga po niya, sa panunood ng programa, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. Nagkaroon siya ng pananampalataya. Amen. At hinanap yung gawain nating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Naglingkod siya, mga minamahal. Amen. At magmula nang siya maglingkod, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Sabi po niya, hindi na bumalik yung kanyang sakit sa ulo, mga minamahal. Amen. Na kanyang nararamdaman. Pinagaling na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo, mga minamahal, habang naghahanda po ating mga beloved mga awit. Amen. Tayo po magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name.
We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo mong lumahal. Ating pong samahan ng ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pong pinakamamahal na po Jesus po lamang. Kami rin po ng mga Beloved Children's Choir ay nais po mag-alay ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. Hallelujah! I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. Hallelujah! I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got peace like a river in my soul. Hallelujah! I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river in my soul. Yes, I love you, Lord. I love you, Lord. Yes, I love you, Lord. I love you, Lord. Out of my heart.
pagdadakila ay para lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved children's choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Habang bata pa, mga minamahal, sabi nga po, turuan natin ating mga anak, amen, sa daan na dapat nilang lakaran upang sa kanilang paglaki ay hindi po nila makalimutan, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung meron po tayong mga anak, amen, na kasing edad nila, mga minamahal, atin po silang i-join, mga minamahal. Isali po natin, mga minamahal, sa mga beloved children's choir, amen? Upang maging pagpapala, amen? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa atin, mga minamahal, amen? Maging kapurihan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig na mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po, ating pong beloved brother Pedro Rosario, atin na pong ibinibigay ang mong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Marisol De Vera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, nagwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dabilang paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved Odette Pitcher, Babar Bubuinir, at sa kanyang beloved na anak, Sister Biles, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, baguhan dadihan. Magandang umaga po sa ating pong lahat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ako pinagpupuri sa pasalamat sa malaping Isus. Natunay po nung araw na po na hindi pa kami nakilala sa malapang Isus na andyan po ang mga bisyo. Hangin sa karamdaman, hallelujah. Tunay po, ang aming pong makilala ang Panginoon Jesus sa pamagitan po lamang ng panonood ng TV, hallelujah. Sa aking may bahay, sa ang unang nakasumpong sa panonood po ng TV, hallelujah. Tama-tama po, nangangaral po noon ang ating minamahal at ginagalang na Evangelista Wildy Estrada Almeida. Sa kanya pong pangangaral ng Ebanghelyo Kaligtasan ay doon po kami nagkaroon ng aming pananampalataya sa malapang Isus. Hallelujah. Kaya hindi nagtagal, hallelujah, year 99 po noon, hallelujah, kami po'y nagayak na pagsimba sa nabuharang lengsyon. Ngunit sa amin pong paglalakad, dahil malapit lang po kami sa bayan, hallelujah, hindi po namin namalaya na napadapo ko mo sa ating pong gawain dyan sa may Lokban. Hallelujah. Tunan po, pagpapasok po namin sa ating gawain, pinaupo kami ng itang Mother Anudigo Kaudari. Tama-tamang nag-awitan po ng Joel Paul, pagkatapos ng Joel Paul Solim. Hallelujah. Hindi ko rin namalamay ako din po'y nakasabay sa ating pag-awitan ng Jopol. Hallelujah. Talagang iba po ang ating gawain dahil po ang mga kapatiran talagang andyan po ang kagalakan. Hallelujah. Sa kanilang pagpupuri sa malapang Isus. Hallelujah. Tuloy po ng Jopol. Hallelujah. Yung ating mga kapatiran na talagang pinasok mo lang ang kanyang pasensya na mahal pang Isus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat po sa Panginoong Isus. At pagkatapos po ng gawain,
muli kami na naman nilipitan ng ating binabad adirikaw ating kung kami po'y magpabautismo. Tunay po, wala po akong atubili na aking kasama may bahay na magpabautismo. At tinanggap po namin ang baut ng kapangyarihan ng malapang Isus. Hallelujah, sa tubig. Tunay po pag-ahon ko sa tubig. Hallelujah. Diyan po ang kagalakan. Kasinasigan ng aming pangatawan. Hallelujah. Kaya, salamat po sa malapang Isus. At tunay po, sa amin pong patuloy na pagdalo. Hallelujah. Ng 3 pesos sa isang linggo. Hallelujah. Yung aking karamdapan, bisyo. Hallelujah. Tunay po, ako po'y binago at pinagaling. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Isus. Tunay po na pinasalamatan ko ang malapang Isus sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob sa amin. Kalakasan ng aking mga anak na andyan po ang binibigay ng Palang Isus sa kanilang kalusugan, sa kanilang pagpasok sa trabaho. Hallelujah. Tunay po ang aking dinipay may bahay, andyan po ang binabagay ng malapang Isus sa kanyang physical na pangatawan. Hallelujah. Tunay po ang aking maging sa aking apo na nag-aaral, andyan po ang binibigay ng malapang Panginoon na katanilihan sa kanya pong pagpasok sa eskwelahan. Hallelujah. At salamat din po sa kanyang malamang Isus sa mga binibigay ng mga na kalusugan ng aking apo. Hallelujah. Kaya salamat po sa malapang Isus. Hallelujah. Maging sa mga aking pagbabiyahe sa aking tricycle na andyan po ang binibigay ng Pang Isus na kalakasan. Hallelujah. Dahil po sa edad ko pong ito talagang minsan pag mainit na po, hindi ko na po na ipagpatuloy ho aking pamasada. Pupunta na ko ng bahay na mamahinga. Hallelujah. Kaya salamat po sa malapang Isus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin magmula sa physical, financial, at higit sa lahat ng pagpalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng papuri at dakila pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved brother Pedro Rosario at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig na pinagpala at buhay na patutoo. Kung nakanda na po ating pong beloved sister Marisol de Pera, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay. Amen. Sa ating beloved kapatid ang pagkakataon. At sundan po ng ating pong beloved brother Michael James Resuelio. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Jesus. Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa lahat ng elders, sa atin pong lahat, tsaka sa lahat ng pastoral workers. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat dahil sa haba-haba mga minamahal ng panahon na ako ay nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli akong binigyan ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muling makabalik sa kanyang Thank you so much, Terry Jesus. Sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Ma-share ko lang, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking trabaho, mga minamahal, sa bilang helper sa canteen school, mga minamahal, medyo talagang hindi madali, mga minamahal, dahil ang inyong abang lingkod talagang multitasking, mga minamahal, dahil hindi lang ako
helper sa kantin. Helper din ako sa feeding, mga minamahal. Kung may mga event pa sa school, mga minamahal, ang inyo abang lingkod, sumasideline din bilang photographer, mga minamahal. Kaya talagang ang inyo abang lingkod talagang sobra-sobra yung pagod at hirap, mga minamahal, ng aking physical na katawan nung panahong wala pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero bagamat ganoon, mga minamahal, na napakarami kong pinagkakaabalahan, mga minamahal, ang aking physical na katawan sa sobrang pagod, mga minamahal. Hindi ko talaga magawang makatulog ng maayos sa gabi, mga minamahal. Bagamat ang inyong abang likod medyo may pera, mga minamahal, na hawak-hawak dahil sa dami ng aking trabaho, mga minamahal. Pero talagang yung kapayapaan talaga, mga minamahal, sa gabi, mga minamahal, sa pagtulog, mga minamahal, talagang hindi ko talaga yun makamtan, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil nung muli akong maglingkod at makabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, bagamat ang iyong abang lingkod, mga minamahal, sa mga panahong ito na compare sa dati, mga minamahal, na medyo magaan-gaan yung aking hanap buhay or trabaho, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil sa pagtulog sa gabi, mga minamahal, talagang andyan yung kapayapaan at himbing ng pagtulog na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na labis-labis kong ipinapasalamat, mga minamahal, dahil talagang noon, mga minamahal, halos madaling araw na akong nakakatulog, mga minamahal. Minsan halos 2 oras lang ako nakakatulog, pero napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil pag uwi ko, mga minamahal, halos talagang napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa simpleng paghimbing sa pagtulog, mga minamahal. Talagang labis-labis ko ipinapasalamat yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinagpapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ang iyong banglingkod, mga minamahal, hindi man karapat-dapat, pero patuloy na minamarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang mga awit sa kanyang ubasan. Kaya ang lahat ng papuri, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Marisol de Vera at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Marami po ang tinawag, subalit kaunti po ang pinili, mga minamahal. Amen. Kaya't kung tayo po ay pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayo pinagpalang lubos. Amen. Bakit, mga minamahal? Amen. Sa oras, mga minamahal, amen, kagaya ng ating mga beloved kapatid, mga minamahal, amen, siya po ay nawalay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Siya po, mga minamahal, ay nawalay ng matagal na panahon. Sabi po niya, mga minamahal, napakahirap, mga minamahal, amen, nang walang Kristo sa buhay, mga minamahal, amen. Maging sa mga trabaho, mga minamahal, mahirap, mga minamahal. Sabi niya, yung kanyang pagtulog, halos hindi siya makatulog, mga minamahal. Maraming gumugulo sa kanyang puso at isipan, mga minamahal, amen. Napakahirap mawalay, mga minamahal, amen. Subalit dahil nga po pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, muli siya'y ibinalik dahil sa habag, amen. Dahil sa unang dalangin, ating pong dearly and beloved parents in the Lord, siya po ay nakabalik muli sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Sabi po niya, kinompare niya, mga minamahal, amen. Nung siya'y nawalay, maging ngayon, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, amen, napakagandang maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, amen. Yung pagtulog, kayamanan po yan, mga minamahal, amen. May mga ibang tao, mga minamahal, ayaw na nilang matulog, natatakot silang matulog. Bakit, mga minamahal? Kapag sila'y natulog, baka hindi na sila magising kinabukasan, mga minamahal, amen. Kaya tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Atin po munang banggitin isa-isa, mga minamahal, ang nadagdag, amen, upang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Narito po, mga minamahal, mga sumusunod. Ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz,
beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Brother Judel Aquino, beloved Sister Trixian Bigaong, beloved Sister Aiko Aquino, beloved Sister Ashley May Cualquera, beloved Sister Rosita Soriano, beloved Sister Nida Bakuyag, at beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen. Sila po mga minamahal, ang mga pinampalang mga kapatid. Amen. Na magpapasalamat sa ating pong pinakamanapayang Jesus. Ipalakpak po muli natin ng malakas ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muna umawit mga minamahal. Amen. Tayo po muna umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating ipagpag yung ating pong inaantok na diwa mga minamahal. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the ways, oh Lord. Lead me in search me, oh God, amen, hallelujah, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the ways everlasting. It's beginning to rain, and the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughter. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. O si Jesus ay darating na, kapatid ng takalubhan, kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, amen. Kapatid ang nakalaban, kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maganda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa balat, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang kalakasan, puri siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus o purihin
purihin siya, purihin siya, o purihin ang Panginoon, si Jesus Pinas. Praise the Lord! Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Tayo lamang po ay talagang magsikap, mga minamahal, manatiling gising. Kung tayo po ay inaantok, mga minamahal, tayo po ay pumunta sa likod at tayo po ay tumalon-talon, mga minamahal, amen? Upang maalis po yung ating pong pagkaantok, mga minamahal, amen? At tayo na po ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung naghanda na po ating pong beloved brother Michael James Resuelio, praise the Lord. Ating pong beloved brother Michael James. Kung hindi pa po nakahanda, ating pong beloved brother Michael James Resuelio, ating po munang ibigay ang buong pagkakataon. Ating pong beloved brother Peddy Castillo, praise the Lord. Beloved brother Peddy Castillo, praise the Lord. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen. Atin pong pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo muli ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Estrada at ganoon din po sa malilimutang aral at turo na ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po mga minahal na kapatid. Praise the Lord. Nakilala ko po ang Jesus Miracle Crusade sa panunod po na sa Facebook channel po. Praise the Lord. Nang ako po ay nabautismohan sa Jesus Miracle Crusade, ako po ay patuloy na dumalo at nung ako ay laging dumalo ay may gumaling at pinagpala ako. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa patuloy ko po, nung po ako ay sinubukan at po ay nagpasting po, ay gumaan po ang aking pakiramdam at lalo po akong ginaganahan na magpatuloy po na Praise the Lord. Hallelujah. Kaya po, lahat po na hanggang dito lamang po ang lahat ng kapurihan ay itaas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Peddy Castillo at sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, ay sa pong baguhan, mga minamahal. Amen. Balit, mga minamahal. Amen. Talagang sinikisikap niyang sundin kung ano ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Siya po ay talagang nagpapatutuo. Amen. Pinapahayag niya ang kabutihan ng ating pong pinakamamalapang Jesus sa kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Yung kanyang dating mga bisyo, mga minamahal, sabi po niya, mga minamahal, amen. Siya po ay patuloy na dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kaya't nadadagdagan yung kanyang pananampalataya, mga minamahal, amen. Kahit siya po, mga minamahal, sabi niya, amen,
talagang sinubukan din po niya talagang mag-fasting. Amen. Bilang baguhan, mga minamahal. Amen. Na talagang nandyan ang medyo may kahirapan, mga minamahal. Amen. Pagkat mga minamahal. Amen. Hindi madali ang pagpapasting, mga minamahal. Amen. Subalit, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. At sa mga gabay, amen, mga patnubay sa paggabay ng mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal, amen. Tayo po ay pinagpapalang lubos ng ating dakilang Diyos. Sabi natin, beloved kapatid, natapos niyang kanyang fasting, amen, gumaan yung kanyang pakiramdam at siya'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hindi sayang yung ating mga pagsasakripisyo, mga minamahal. Amen. Pagpapasting, pagpupuri, amen, pag-overnight, amen, pagdalo ng 3 beses, pagbibigay na may katapatan, ating mong ikasampung bahagi at handog, pamumuhay na may kabanalan, mga minamahal, amen. Hindi po yan sayang, mga minamahal, amen. Lahat po yan, mga minamahal, sinasabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Meron po yung reward, mga minamahal. May reward ang ating dakilang Diyos, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamanapang. Tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng ating pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Jamil Milan, atin na pong ibinibigay mo pagkakataon, ating pong beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved live webcast viewers at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gininto ang pagkakataon na kanyang pinagkaalob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na nung kasagsagan din po ng COVID-19, andyan po na nakaranas din po ako ng sintomas, andyan po na nilagnat din po ako, sumama rin po ang aking pakiramdam, nagkaroon din po ako ng ubot sipon, ngunit sa panguna panalangin po nating ginagalang na pastor, kabalikat ng ating mga minamahal na manggagawa, andyan po na sa pagpupuri at pananalangin po ang mga minamahal, andyan po na insan po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na sa aking pag-aaral, andyan po na binibigyan niya po ako ng wisdom, knowledge, and understanding. Andyan po na bagamat mahirap pong mag-aral, andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nariyan po siya upang gumabay sa aking pag-aaral at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na dati-rati po mga minamahal. Andyan po yung aming tahanan. Kapag umuulan po sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob ng aming tahanan. Kaya andyan po na mga timba, tabo na nakasahod. At pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. Kaya pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yan. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga pagpapalang material, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jamil Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay na ating beloved kapatid na talagang tunay na pinagpala dahil talagang nariyan ang kahabagan ng ating dakilang Diyos na ang ating beloved kapatid ay talagang patuloy na talagang ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga minamahal na sa ating buhay na talagang pag inilaan natin, ibinigay natin ang ating
talagang buong puso na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Hindi yung paglilingkod na partial, hindi yung 80%, 75% lamang na paglilingkod, kundi yung buong puso na paglilingkod sa ating dakilang Diyos na talagang pag ibinigay natin yan, ang ating Diyos, ay talagang ang tayo ay pagpapalain. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang ating napakinggan na talagang dati talagang pag umuulan hanggang sa loob ng kanilang bahay, talagang ito rin ay umuulan. Ngunit dahil sa talagang ang ating dakilang Diyos ay nangako na talagang sila mga minamahal ay talagang pinagkalooban ng talagang maayos na bahay. Ganyan po ang ating dakilang Diyos na talagang tunay na magpala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos at muli ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos at aking binibigay ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Almeida, at sa buong beloved Almeida children at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lena C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, isang mapagpalang madaling araw sa ating lahat, sa ating mga live webcast viewers na talagang nariyan na talagang nakaantabay, sumusubaybay at kayo lamang po ay manatiling sumubaybay dahil mamaya-maya po ating mapapakinggan ang Ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga beloved visitors, welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang tayong mga minamahal ay talagang magpatuloy na talagang ating patuloy na pakinggan ang mga patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo po at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Elisa Munda Cruz. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, at dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanila pong beloved family, and we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panisus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panisus dahil tunay po na kaibuti po natin pinakamamahal na Panisus dahil kami din po ng aking buong sambayan ay kinabangan po niya upang amin po siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan, subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Panisus bagamat kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos. Tunay po na hindi po namin alam ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan at tunay po na sumasamba din po kami sa tao, mga minamahal, at sa larawan. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panisus sapagkat ang ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, ay tunay po na nagturo sa atin ng katotohanan na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo, mga minamahal. Tunay po na labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panisus dahil sa aming reliyon. Hindi po itinuro ito, mga minamahal. Subalit, napakabuti natin pinakamamahal na Panisus dahil
hindi po sila naglilingid po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na tinuturuan po tayo ng ating beloved ordained preacher ng buong katotohanan, mga minamahal, para hindi po tayo mailigaw, malin lang ng diablo. Kaya labis akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kinahabagan po niya kami, mga minamahal, ng aking buong sambahayan. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung nalaman ko po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, ang lahat ng Diyos-Diyosan po, mga minamahal, sa aming tahanan at sa taanin po ng aking mga beloved na magulang ay sinunog ko po ito, mga minamahal, at pinapasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos dahil ako po'y kanyang iningatan, aking buong sambayan at ang aking pong mga beloved na magulang. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nung ako po'y may karamdaman na chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako, mga minamahal, hindi po ako pinabaya ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal, hindi po ako napagaling ng doktor noon, mga minamahal, at ng gamot. 3 sekta ang aking pinagalingan, mga minamahal, sa Roman Catholic, sa El Shaddai, at sa Couples for Christ. Tunay po na hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. At ako po ay dumalo sa 2 sekta, mga minamahal, sa Merging County Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos sa aking mga dinaluhan na reliyon, mga minamahal, subalit hindi po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po, mga minamahal, pumunta po ako sa mga iba't ibang albularyo, mga minamahal, na sumasangguni sa Diyos-Diyosan, subalit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamahal, hanggang sa nagpatuloy po ang aking karamdaman, mga minamahal. Kahit ako din po ay nagpatuloy na nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, sumasabay po ako sa panalangin po, mga minamahal, ng mga iba't ibang mga aral sa radyo at sa TV. At sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos. Ngunit hindi po doon tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na isang gabi po, mga minamahal, napakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa Jesus Miracle Hour, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, ang mga kapatiran po ay napakinggan ko po na nagpatutuo sa radyo, mga minamahal. Sila po ay pinagaling, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, yung mga ibang kapatiran po ay pinagkalooban din po ng trabaho ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na pinapasalamatan po nilang ating pinakamamahal na Jesus doon po sa radyo, mga minamahal. At tunay po na nung sa radyo po, mga minamahal, ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus bilang Diyos sa tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi, mga minamahal. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan dito po sa may dako po ng San Carlos City Outreach, mga minamahal, ng midweek service, December 17, 2008. Tunay po, mga minamahal, totoo ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po sa kanyang kahabagan, mga minamahal, instant niya pong pinagaling ang aking karamdaman, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa amin din pong pagpapatuloy na pagdalo, mga minamahal. Kung minsan, mga minamahal, nakakaranas din po kami ng sakit ng aking buong sambayan, mga minamahal. Tunay po nung baguhan po ang aking beloved husband at ang aking beloved daughter. Tunay po, nakakaramdam po sila ng takot, mga minamahal. Ngunit sinasabihan po namin sila na sumampalataya at magsisi at huwag matakot dahil totoo ang mahal na Jesus. Nung ako'y may karamdaman na 1 taon at 8 buwan na chronic depression, ako'y pinagaling ng mahal na Jesus. Ikaw din ay pagagalingin. Huwag po tayong pupunta sa mga beloved loved ones po natin na hindi pa sila sumasampalataya, bagamat mahal natin po sila. Ngunit tutupadin natin, susunod din natin ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang utos na sumampalataya at magsisi para tayo ay pagagalingin. Tunay po, mga minamahal, dahil kapag dumadalangin sila, mga minamahal, at nagsisisi, tunay po na sa unang dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit po ng aking beloved husband na grabe pong sakit ng tiyan at likod. Tunay po na lumulod po siya sa sakit, mga minamahal. Ganon din po sa aking beloved daughter. Nagkaroon po siya ng sakit na grabing taas po ng lagnat po niya. 6 days po na grabe pong taas ng lagnat po niya, mga minamahal. Tunay po na sinasabihan ko po siya na magsisim at magsambit po ng hallelujah, praise the Lord. Ang sakit po nila, mga minamahal, at ang sakit po namin ng aking beloved
sana ako din po mga minamahal sa kaban po ng ating pinakamamalapis ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamalapis. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapis sa pag-provide po niya ng aking pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga karunungan na ipinagkakalo po niya sa akin pong beloved husband at sa aking beloved daughter sa kanyang pag-aaral at sa pagtatrabaho din po ng aking pamilya. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamal na Panginoon Hesus dahil patuloy po niyang pinag-iingatan ating minamahal, ginagalang na Evangelista, beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong Iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapis sa pag-iingat po niya sa aking mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapis Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang pinagpala ang ating beloved kapatid. God bless po sa inyong pinagpalang patutuo na tunay ng ating dakilang Diyos ay talagang mahabagin. Mga minamahal ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, hindi po biro yun. Kung ating titignan yung kanyang karamdaman na talagang chronic depression, talagang siya po ay na demon possessed, talagang alam natin mga minamahal na ang kaaway ay talagang nais niya at gusto niyang sirain ang buhay ng mga tao. Kaya ganon ang ginawa ng kaaway sa kanyang buhay. Amen. Ngunit ang ating dakilang Diyos, ano ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ang sabi niya na ako ay naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, ang buhay na sinabi ng ating dakilang Diyos, talagang tayo ay talagang nasa pangangalaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid, siya ay na-save sa pamamagitan ng pakikinig sa radio program ng ating banal na gawain, at ito ay talagang kanyang pinakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan at dumalo at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman na chronic depression, siya ay talagang na demon possessed, maraming talagang pinuntahan na talagang dumalo, ngunit nung siya ay dumalo dito, talagang siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig sabihin, makapangyarihan talaga, tunay talaga at buhay ang ating dakilang Diyos, na kung tayo ay magpabautismo sa tubig sa makapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay talagang pagagalingin. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, yung ating talagang ginagawang pagtitiyaga, pagpupuyat, ito ay hindi mahirap sa bawat isa sa atin. Dahil bakit natin nasabi na ito ay hindi mahirap, mga minamahal? Dahil ito ang pag-ibig natin sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi sa aklat ng 1 John chapter 5 verse 3, ang sabi po dito, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Amen. Hindi mabigat ang utos ng ating dakilang Diyos, dahil tayo, bawat isa sa atin mga minamahal, ay taglay natin ang pag-ibig sa ating dakilang Diyos. Kaya nandito tayong talagang nagpupuyat sa buong panahon ng buong katiyagaan.
hindi ito mabigat sa atin dahil mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako mga minamahal sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna mga minamahal ay magkaisang manalangin at ating ipanalangin ang ating breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay sama-samang nagpapasalamat sa oras na ito at narito kami, Panginoong Hesus, na aming dinadalangin, ang aming breaking, ang aming pagsasalo-saluhan na ipinagkaloob mong biyaya sa amin, biyaya na magbigay kalakasan sa aming physical na katawan. Basbasan ito, Panginoong Hesus, at mabigay kalakasan sa aming pangangatawan, Panginoong Hesus, at maging sa mga nag-provide, ibigay mo ito, Panginoong Hesus, ibalik ng siksik-liglig at umaapaw. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Estrada Almeida, pagpalain mo ang bawat isa. Ito ang aming sama-samang panalangin in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are met. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All to seek to solve with Jesus on the plane. Come and dine, the Master called it. Come and dine. He may feast our
Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa puring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo na ang patotoong ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At kung hindi pa po sila nakahanda, amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malimutang aral, turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag din ang kabutihan na nagawa sa atin sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang kursada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang kursada sa dako po ng Luneta. Nung una na ako'y nasa nabuhalang relihiyon ng aking nakagisnan. Kaya nung unang ako'y napagawi rito sa ganitong gawain, ako po'y hindi naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sabi ko sa mga patuto nila dahil ang alam ko lahat ng mga patuto nila ay bayad dahil sabi ko napaka-imposible yung lahat ng patuto nila, lalo na sa mga nababanggit nilang mga karamdaman, mga bulag, pilay, mga cancer pa yung mga iba, sabi ko, ngunit sila'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat sila hindi gumagamit ng gamot, sabi ko, kaya napaka-imposible, sabi ko sa aking sarili. Kaya hanggang sa sinundan ko tong gawain na to dahil ako'y namamanga na sila din ay kanilang mga buhay ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya na-challenge po ako hanggang sa sinubok ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na kung totoo ka sa gawain na to, sabi ko, na ikaw ay nagbabago ng isang tao na mga kasalanan, gusto ko rin yan mapatunayan sa aking sarili dahil nung di pa ako na-save dito, talagang nandyan din na napakasalimot din ang aking buhay. Puspos din ako ng mga bisyo, lalong-lalo sa aking pagsusugal. Talagang ako'y talamak na sugarol doon dati dahil sa pagtaya ko pa lang ng luto, talagang grabe po. 3 times po ako tumataya dyan. Bukod pa sa luto, nag-waiting pa ako. Kaya dahil din sa mga aking mga bisyo, sabi ko, kaya nung una talagang nandyan na pananalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit talagang nandyan ng kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating beloved pastor. Nandyan na talagang may isang taong nakaluhod para sa atin. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y napagawi sa ganitong gawain. Hanggang sa nagtagal, nandyan na nung ako rin po'y nagpabautis mula sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon,
nandyan po na unti-unti nang inaalis po yun ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y tumagal ng tumagal sa gawain na to. Sinundan ko ng sinundan ng gawain na to. Kahit sa mga mapapunta talagang nandyan na masugid kong pinupuntahan kahit gaano pa kalayo yan. Kaya ako'y tuloy ng pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagkaroon na ng pamilya. Talagang hindi ako bumitaw sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na lagi kong pinanghahawakan ng pinakamamahal na Panginoon. Dumating yung pagsubok. Nandyan na paglilingkod ko noon talagang nandyan din na naituturing kong hindi ako ganung kainit maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nandyan ang pagsusumikap ko na talagang sa tuwing linggo talagang ako'y dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa dumating yung araw na nandyan na sinubok ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sakit na high blood. Nandyan na napakataas po ng aking BP noon. Talagang grabe yung hindi ko maintindihan. Talagang nandilim po yung paningin ko hanggang sa ako'y na mild stroke pa na nakarate ako ng isang linggo sa ospital. Talagang nandyan na abang nandun ako sa ospital nang talagang gusto ko nang lumabas. Sabi ko dahil parang naiinip na ako. Sabi ko hanggang sa kinausap ko na yung doktor nung nag-roving na siya. Sabi ko, Dok, baka pwede na po kung lumabas. Sabi ko sa kanya, ngunit sabi niya sa akin ay hindi pa muna dahil sa totoo lang sabi niya sa akin talagang napakatas pa ng yung BP, hindi pa siya stable, magamat isang linggo ka na rito. Bakit? Sabi niya yung binibigay kong gamot parang hindi gaano nag-epekto sa'yo, kaya sabi niya sa akin hindi ka pwede munang lumabas hanggang sa ako'y nakiusap na sa bahay na lang po ako magpapagaling. Sabi ko sa doktor na yon na sa akin. Kaya nung napakiusapan ko, sabi niya, sige, papayagan na kitang lumabas. Ngunit sabi niya sa akin, ikaw ay magmi-maintenance na ng yung gamot, sabi niya sa akin, dahil napakatagal mo na dito sa nakaisang linggo ka na, nandyan din na kunti lang yung ibinaba niya sa akin, kaya bibigyan muna kita ng isang buwan muna na gamutan, sabi niya sa akin, para bumaba yung dugo mo, dahil sabi niya yung baka itong una mong stroke, baka sa susunod na may stroke ka, baka sa puso yung tama, maninikip yung dibdib mo, baka yun ay ikakikitil ng yung buhay, sabi niya sa akin. Kaya pinapayuhan na kita na ikaw ay mag-maintenance na, sabi niya sa akin. Kaya nung umuwi ako sa bahay, dyan na nag-take ako nung gamot, 7 to hanggang isa sa umaga, sa gabi. Kaya nung nakailang linggo na ako sa pagtitik ng gamot, nandyan na nararamdaman ko sa aking sarili na ako po'y nahihirapang huminga. Ultimong sa paglunok ko ng tubig, ako po'y nahihirapang lumunok ng tubig. Maging sa aking paghiga ko, gusto lang niya, nakatihaya ko, ayaw niyang nakatagilid. Pag tumatagilid ako, parang pinipisil yung aking dibdib. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagreseta sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi po akma yung ibinigay mong gamot sa akin. Sabi ko, dahil ako po'y nahihirapan, sabi ko sa aking sarili na in-explain ko yung aking nararamdaman hanggang sa nagpayo uli siya na palitan na lamang yung gamot na aking tinitik ng ibang brand. Ngunit paglabas ko sa kanyang clinic, talagang nandyan na
napaisip ako sa aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nagbawas po ako ng pagdalo noon. Kaya ako'y napalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kabilin-bilinan kasi ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses. Yun po ay ginawa ko lang 1 beses na pagdalo. Nag-Sunday Christian na lang ako. Kaya sabi ko, ito lang siguro yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin. Kaya sabi ko, sabi ko, Wednesday service naman, sabi ko, muli akong magbabalik sa ating banal na gawain. Gawin ko muli yung 3 beses na paglilingkod. Kaya na ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang pagalingin lang niya muli ang aking pisikal na pangatawan. Muli akong maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pagdating ko ng banal na gawain, yan talaga pag sumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mag-overnight na naman. Sabi ko, pagdating ng overnight, ito na yung sabi sa akin na binilin din ng doktor na bawal akong magpuyat dahil imbis na daw yun ay bababa, lalo daw yung tataas. Kaya sabi niya, wag na wag kang magpuyat dahil yan ang ginawa mo. Sabi niya, hindi yan makakatulong sa'yo yung pagpupuyat na yan. Sabi niya, kaya nung nalangin ako, pagdating ng overnight natin, nandiyan na nanalangin muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mga kabalisahan ay ilalagay ko sa iyong banal na panahan. Pagalingin mo lamang ako, mahal na Panginoon. Kaya nung pagdating ng overnight, nandiyan na pinapakiramdaman ko ang aking sarili kung okay ba ako. Sabi ko baka bigla akong nahilo kaya mandilim muli ang aking paningin. Ngunit nandiyan na kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating ng umaga, nandiyan na ang kalakasan ng nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagsubok na dumarating sa aking buhay. Nandiyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng ating beloved pastor, hindi lamang tayo pwedeng magpasalamat dahil sa ating pagpapala. Magpapasalamat din tayo kung tayo nasa pagsubok. Nandiyan na pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa pag-uusig ng aking mga pamilya, talagang grabe rin pag-uusig sa akin. Nandiyan ang aking beloved ina, beloved aking asawa. Nandiyan na noon talagang nagtataka sila, nandiyan na inaalalangan ako sa pagdalo. Ngunit hanggang sa katagalan, nandiyan na unti-unti nang nanuunawaan kung paano maglingkod sa tunay na Diyos. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat dumating yung pandemic, nandiyan na hindi nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakilan niyang pag-iingat din mula sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa, sa aking mga beloved anak, sa akin din. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo mga minamahal na ang ating patotoo, ang patotoo ng bawat isa mga minamahal, ito ay mabisa mga minamahal. Ang ating beloved kapatid at napakinggan niya ang patotoo ng ating mga kapatid doon sa Cruzadas sa Luneta at ang ating beloved kapatid. Talagang siya ay na-challenge. Amen. Na talagang una, talagang mayroon pa siyang doubt na yung mga nagpapatotoo ay binabayaran
Ngunit ang ating beloved kapatid, siya ay na-challenge na kung talagang totoo yung kanilang mga patutuo ay talagang sabi niya na sa kanyang buhay na hiniling din niya na siya ay pagalingin, siya ay bigyan ng kapayapaan sa kanyang buhay at yun ang kanyang ginawa. Dumalo sa banal na gawain at talagang siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid ay talagang unti-unti na talagang binago at pinagaling at unti-unti na ang ating beloved kapatid ay talagang nagkaroon ng pananampalataya. Amen. Dahil ang sabi nga na ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. At sa oras na ito, maging sa ating buhay sa bawat isa, kaya tayo nagkaroon ng pananampalataya dahil sa ating patuloy na pagdalo, patuloy na pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved kapatid na talagang siya ay talagang pinagpala at talagang tuloy-tuloy na siya na talagang naglingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit minsan o madalas sa ating buhay, dumarating yung time na tayo ay nanglulupaypay. Amen. Ang ating beloved kapatid na talagang naranasan din niya na siya ay talagang nanlamig, ngunit ang ating dakilang Diyos na totoo yung kanyang salita na mahal tayo ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo ay mapahamak. Kaya once na tayo ay nanlamig, lumayo sa ating dakilang Diyos, nandyan na yung tinatawag na paalala. Amen. At alam natin na talagang marami ng nangyaring mga bagay na yan na talagang nariyan ang paalala. Yung mga paalalang yan upang tayo ay talagang i-restore yung ating unang pag-ibig sa ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, kaya't napakahalaga na yung init ng ating paglilingkod, init ng ating pag-ibig ay talagang manatili dito sa ating puso upang tayo ay hindi mahiwalay sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Heidi Aquino at sundan po siya ng ating beloved brother Jodel Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat ng beloved Almeida children, sa lahat po ng beloved pastoral workers na kapiling po natin sa ngayon. Gayun din po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na patuloy na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din ang aking pagpapasalamat sa kagalingan na ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nariyan mga minamahal, maalala ko lamang po na noon sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan katulad nito, katulad ng buwan
nito mga minamahal na riyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa akin pong buong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At nariyan na kapag sobrang dami po nang lumabas sa akin, talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko. Nariyan na natry ko din pong mag-take ng iba't ibang gamot na nireseta ng mga doktor sapagkat ang sabi po nila ay may allergy daw po ako. Ngunit nariyan na pansamantalang kagalingan lamang po ang aking natamo. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya Amen. lubos-lubos Praise the ko po Lord. yung pinapasalamatan. Ganon din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa napakarami po niyang pagpapala. Una nariyan na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking pag-aaral sapagkat noon, mga minamahal, talagang hindi ko maisip na makakaabot ako sa 4th year sapagkat first year pa lamang mga minamahal nung kami ay mag-a-apply para sa college admission test. Nariyan na ako'y kinakabahan sapagkat may entrance exam nga noon mga minamahal at nariyan na almost 4,000 kaming student na nag-take noon at wala pong 1,000 ang makakapasa sapagkat limited nga lang po yung slot na yun at nariyan na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa almost 1,000 na yun, kasama ang aking pangalan na ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang makapag-aral ng libre sa college. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nariyan na kanina, talagang hindi ko maisip na noon nag-a-apply ako para sa enrollment. Ngayon nag-a-apply na ako for graduation. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyong pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay, sa ibayong dagat. Bagamat nariyan na hindi namin sila kapiling, nariyan na mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy na nag-iingat sa kanila. Ganun din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa financial na pagpapala. Bagamat nariyan mga minamahal na hindi ko ipinanalangin na ako'y magkaroon ng trabaho, ngunit dahil tapat at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, nariyan na ako'y nagkaroon ng trabaho na nagagamit ko sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa lahat ng pagpapala mula sa material, pinansyal, pisikal, lalo ang espiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglululhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Heidi Aquino. Tunay mga minamahal na talagang grabe talaga ang pag-ibig, ang pagmamahal ng ating dakilang Diyos. Grabe ang kanyang biyaya na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang nandyan na talagang dati talagang pinoproblema ang gastusin sa talagang pagpasok sa paaralan, sa talagang mahirapan na makapasa sa talagang pagsusulit. Ngunit ang ating dakilang Diyos, kung tayo ay patuloy na talagang naglilingkod at patuloy na ating masumpungan ang kanyang kalooban, ang ating dakilang Diyos, siya ang magbibigay ng talagang pag-asa, siya ang magbibigay sa atin ng mga kailangan natin sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At talagang sa ating paglilingkod ay talagang hindi tayo logi. Walang naglingkod na Kristiyano na nalogi. Amen. Lahat tayo ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ng sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Jodel Aquino. At sundan po siya ng ating beloved Sister Trixie Ann
Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kung hindi pa po nakahanda ang ating beloved brother Jodel Aquino, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Amen. Praise the Lord. Atin muling palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi ako po yung bumabati po sa ating pong ako po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat po ng Almeda family. Ganun din po sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Jesus sa gintong pagkakataon po na mahipahayag ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Tunay na nga po. Una na po, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, ang patuloy na kalusugan ay pinagkakalob niyo po sa akin. Maalala ko lamang po na bata pa lamang po ako, tunay nga po na laman din po ako ng ospital, na tunay nga po na tinatawagan lahat po ng mga espesyalista na para lahat po ng mga doktor, tunay nga pong laman din po ako niyan, tunay nga po na ako po ay may karamdamang aspa at lahat din po ng mga gamot po na pinapatake po nila sa akin, dinay ko na po lahat yan. Ngunit pansamantala lamang po nakaginhawaan yung nadarama ko. Tunay nga po, pag ititake ko po yan, mawawala po yung karamdaman ko po. At sa mga ilang oras, ilang minuto, tunay nga po na babalik na naman po yan. Kaya't wala pong lubos na kagalingan ang naitatamo ko po sa mga gamot na yan. Ngunit tunay nga po na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po na isa po yung balingkod upang mabahaginan ng kanyang mga kabutihan, kanyang mga dakilang mga salita. Tunay nga po na malaman po namin na meron pong Diyos na nagpapagaling dito po sa may dako ng San Carlos sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po hindi po kami nagatubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Tunay nga po bilang musmos andyan na sa unang pagdalo po namin, nandiyan na nanonood lamang po ako sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal at Jesus, yung unang pagdalo po namin, nasundan po ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yun, hanggang sa mabautismohan na po yung palingkod sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil yung karamdaman ko po na hindi ko po mahanap-hanap yung lunas dati, andyan na pinagkalob na po pala natin pinakamamahal na Jesus. Hindi ko po namalayan na sa bawat pagdalo po pala namin, andyan na unti-unti na pong inalis na ating pinakamamahal na Jesus yung karamdaman ko po yan, na pinagkalob niya po sa akin ang lubos-lubos na kagalingan sa inyong balingkod. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus, maging din po sa pagpapagaling niya rin po sa karamdaman ng aking beloved mother. Aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong magkabilang breast na kinailangan na po yung operahan dahil kung hindi man po yan maoperahan, maaari ito yung maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy po kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. A week before po ng operasyon ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor na muli pong mag-run ng test sa kanya po. Habang nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, patuloy kami nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sumasamo at humihingi ng kapatawaran sa bawat aming mga pagkakasala. Tunay nga po, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito po sa kongregasyon ito dahil
nagulat na lamang po kami nang sabihin ng doktor, pagkalabas pa lang po ng doktor, sabihin niya po sa amin, hindi na po pala kinakailangan operahan ang aking beloved mother. Dahil yung bukol po na nalolocate po nila dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Praise the Lord. Lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung bukol na yan, tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang maging sa mga oras na ito, patuloy sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy po namin kasama ang aming beloved mother sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buong taon din po na last year, tunay nga po na pinag-ingatan niya po ang inyong balingkod sa bawat desisyon sa aking buhay. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pag-provide niya po sa amin, lalo't higit sa pagpapalang espiritual na hindi man po karapat-dapat, ngunit minarapat, patuloy na minamarapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At bago din po akong magtapos, nais din po naming alayan ng mga makalangit na awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Aking pong pinaganda, ating mga kapatid, ating beloved sister Aiko. Siya po ang susunod na magpasalamat sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Wish I could tell you in a short story or poem that all I have is my voice and his guitar, and you'll have
Praise the Lord. By my side Amen. you'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms you'll always be. You take each and every day, every day, every day. I love the way you hold me. By my side you'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms you'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. Love the way you hold me. Love, oh, I love the way you hold me. Love the way you hold me. Praise the Lord. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpangan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. What's not to love about you? Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. You are the light that leads us. You are the light that frees us. Like a fire burning. Son of God, you are the one. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. We're living for. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. Sing, sing, Praise the Lord. Praise the Lord. and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus.
pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at awitin para sa ating mahal na Panginoon. Napakasarap po awitan ng Diyos. Amen. Amen. At maging sa lahat ng mga himala na nabanggit ng ating pong mga kapatid sa kanila pong buhay, talagang yan po'y gawa ng Diyos. At pag nagpapatunay, dahilan kung bakit pinapakita naman po yung mga himala na yan, is para tayo po mga minamahal ay unang-una, mayroon tayong lumago sa ating mga pananampalataya. Second, of course, mayroon tayong mai-share, mai-kwento. Amen. Amen. At upang tayo po mga minamahal, may balita po natin mga minamahal sa ating mga kababayan, mga kamag-anak natin, o sa mga kaopisina pa natin mga minamahal, na mayroong Diyos na nagmamahal sa bawat isang tao. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At muli mga minamahal, magpula tayo sa petulutan ng ating pong Brother Preacher. Ako po bati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinanguna po natin pong ginagalang at minamalabang lista, the Beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, kayo po amin pong in-encourage to finish up to the time na matapos sa ating banal na gawain upang kayo lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Mapapakinggan po ninyo mga grabing mga himala at higit sa lahat ang salita ng Diyos na siya pong dahilan kung bakit tayong lahat ay pinalaya sa patong ating pong pagkaalam natin ang katotohanan at ang katotohanan nagpalaya sa atin. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Kung kanina medyo nagtulog tayo, nakaidlip, okay lang dahil pagod, puyat. Amen. Pero sa ngayon, umaga na kaya dapat magising na tayo mga minamahal dahil kapag natapos ang ating pong banal na gawain na talagang pagkagising mo ay yes, I love you with the love of the Lord na, wala. Hindi, walang pagpapanatanggap. Amen. At talagang, sige lang, naintindihan tayo ng mahal na Panginoon, pero dapat gawin natin mga minamahal ang sakripisyong ito sapagkat gusto nating papurihan at pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give you honor, respect sa ating pong Beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon. At sa ating mga beloved mga minamahal. Amen. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay po pagkataon sa ating mahal kapatid, beloved Sister Aiko Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Asley May Cualquiera. Amen. Sa mga gusto pong mag-alay pa po ay in-encourage po kayo mga minamahal. Sapat mula kanina, wala kami narinig na nag-alay. Yun lang, kauna-unahan mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdidakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po, pagrespeto sa ating dear honorable Pastor Wilde Estrada Almeida at sa hindi malilimutang turut aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun po, ganoon din po sa ating mga kapatiran, baguhan man at atiyan sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ko po ay kinhabagan upang ihag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat andyan nga po mga minamahal na simula pagkabata ko po mga minamahal, andyan po na ako po isang masakiting bata mga minamahal. Halos butot balat na po ako mga minamahal. Andyan nga po na lagi din po ako sa ospital mga minamahal na andyan din po na niresitahan din po ako ng gamot mga minamahal. Ngunit pansamantalang pong kagalingan
mga minamahal. Ngunit andyan po na mga minamahal sa patuloy ng aming pagdalo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Amen. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay-taglay na kalakasan at kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin. Diyan po sa aking pagpasok mula sa pag-uwi mga minamahal, andyan na patuloy pa rin po akong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa aking mga kamag-anak dyan po sa iba-ibang dagat mga minamahal. Andyan po ang aking beloved mami mga minamahal na mayroon din pong COVID cases sa kanila, mga minamahal. Ngunit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy po silang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-provide ng aming pangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po man karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa physical, financial, material, at higit sa pagpapalang espiritual. At bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng kalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. And I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world without a spinning round. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. My life has purpose, life has no circus since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but I saw I was wrong and not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. And I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, Lord. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. And I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. And I wonder why I didn't love you from the start. And I wonder why I didn't love you from the start.
Praise the Lord. Under your grace, your mercy amazes me. Under your wings, your shadows covers me. Your promise of love, your heart is safely undone. Speak to me, Lord, your servant is listening. Over the noise, I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely undone. I found my fortress in you, and my soul is anchored Praise the Lord. with you. My resting place is in your name, forever safe. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Speak to me, Lord, your servant is listening. Over the noise, I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely undone. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name. I found my fortress in you, and my soul Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. with you. My resting place is in your name, forever safe. Always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. forever safe. You are never far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. You are Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. I found my
Praise the Lord. Praise the Lord. In you and my soul is anchored. With you my resting place is in your name. I found my fortress in you, and my soul is anchored. With you my resting place is in your name. Forever saved. Forever saved. Pinakamataas na pupupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ating malapay. Tayo po lang dito may mga minamahal. At tayo umawit sa ating malapay noon. Amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the ruler is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows Jesus is coming soon. So very soon, pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating malapay noon at sa ating mga kapatid. God bless you po sa papuring awit niyan at pasalamat sa ating malapay noon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at hindi na po ibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid. Beloved Sister Ashley May Cualquiera sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ating pong beloved Sister Rosita Soriano. Amen. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakil at pagsambay tayo sa ating pinakamalapay na Diyos po lamang. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po natin inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children, ganun po sa inyo pong beloved kapatiran, sa mga manggagawa ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating Amen. lahat. Ako po nagpupuri ko po pasalamat sa ating pinakamalapay na Diyos dahil nabigyan po ako muli ng pagkakataon upang magpasalamat po sa Kanya. Tunay nga po na sariwain ko muli mga minamahal ang mga kamanghamang gawa na ating pinakamalapay na Diyos. Tunay nga po na alalahanin ko muli po yung simula po ng grade 4 po ako. Tunay nga po na nagkaroon po ako ng UTI hanggang sa akin pagdadalaga, tunay nga po na dala ko po yan. Dumarating po sa punto na
lagnat po ako ng dahil lang po sa UTI na yan. Tunay nga po na sa patuloy lang po ng pagdalo, manalangin at sa pag-stay, tunay nga po na inobserbahan ko po itong taong to. Tunay nga po na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamalapis dahil hindi ko na po nararamdaman yung UTI. Praise Pero the Lord. nagpapasalamat Amen. po ako. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan pinagkalog niyo po sa aking beloved Papa. Hindi po ako magsasawang ipatotoo ito dahil grabe pong kagalingan. Grabing pagpapala po para po sa amin ng mobile stroke po siya. Tunay nga po na sabi ng doktor sa kanya, years or months bago siya gumaling. Ngunit andyan po na siya po nag-stay in po dito. Ginagawa niya po yung mga gawain ng mga beloved pastoral workers. Tunay nga po sumasabay po siya sa kanila pong pagpupuri at pagpa-fasting. Tunay nga po na wala po pong isang buwan. Pinagaling din po siya ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw sa amin pong pagpasok. Tunay nga po na ang daming disgrasya na i-encounter, ngunit andyan ang mahal na Panginoon upang gabayan kami sa aming mga daan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako. Dahil po patuloy niyo po kaming pinanghahawakan bilang isang mga awit sa kanyang banal o basan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal talagang ang kapangyarihan ng Diyos, yung mga pagpapagaling, yung ating pong mga pagtugon sa mga panalangin ng kanyang mahal. Nakita niyo mga minamahal, yung kanyang sabi niya, meron siyang UTI. Amen. Anong ginawa niya mga minamahal? Pag-stay in, tinan niyo, pag-stay sa banal na gawain natin dito sa pastoral house. Amen. Pagpa-fasting, mga minamahal. Hindi siya, walang gamot na ininom, mga minamahal. Talagang that time, medyo grabe na dahil na nilalagnat na siya as an effect doon sa ating yung kanyang UTI. Pero nakita niyo gaano makapangyarihan ng Diyos. Amen? Ang Diyos ay kaya magpagaling. Pinagaling siya ng ating mahal na kapatid, ang ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamalay kainaman. Yung ilan mga minamal medyo ilag sa pastoral house. Amen? Hindi po dapat ganun. Amen? Amen? Ang mga anak ng Diyos ay talagang kinasasabakan na tayo po yung makarating sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Sa ating sa pastoral house. Amen. Sapagkat ito yung ating powerhouse. Amen. Kapag may karamdaman, tayo tumatakbo sa mahal na Panginoon. Kapag may problema, whatever troubles na meron tayo, mga minamahal, tanging sa Panginoon ang ating tinatakbuhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Narito ating mga kapatid. Pahingan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid beloved Sister Rosita Soriano. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at inagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po rin sa mga minamahal na kapatiran at sa ating mga beloved elders. Madaling araw na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa ginto po taon na ito na ako po yung magpagpasalamat muli sa Kanya, mga minamahal. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung mula po nakilala ko ang gawain na ito, maminamahal, taglay ko po yung aking karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos, maminamahal. At nung ako po yung tumanggap ng bautismo sa tubig sa panating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na dumalo sa banal na gawain na ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nandiyan din po yung aking mga bisyo, mga masamang pag-ugali. Subalit, nung kami po'y patuloy na dumalo
Sa banal na gawain na ito, ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako po'y nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang aking beloved anak na si Edgar po, maminamahal talagang nandyan na na-discharge po yan, na kuryente po siya, maminamahal, hallelujah. Nagtatrabaho po siya sa Gayaman noon, maminamahal, hallelujah. At nandyan na talagang siya yung inatasan na magpatay sa malapit po sa fuse nung yung transformer, maminamahal, hallelujah. May kasama po siya, subalit siya yung humawak, maminamahal, hallelujah. At andyan na talagang nalimutan po niya na inalis yung bracelet niya, maminamahal, hallelujah. At yun ang unang sinupsop ng kuryente, maminamahal, hallelujah. At nandyan nung naramdaman po niya yung kuryente na pumasok sa kanyang katawan, maminamahal, hallelujah. Napapikit po siya na nag-rebuke ng Jesus name, Jesus name, hallelujah. At nandyan mga minamahal, hallelujah, talagang naramdaman po niya na lumubo po yung leg po daw niya dito. Maminamahal, talagang nandyan na akala niya puputok yun, maminamahal, hallelujah. At bibigay na siya, maminamahal. Subalit napakabuti at napakabait ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dahil nandyan na yung kuryente po talaga, maminamahal, pumutok po sa kanyang kamay, sa kanyang hita, sa kanyang puwit, maminamahal, hallelujah. At hindi po tuluyang pumutok yung sa kanyang liig dahil sa kanyang pagre-review sa isip lang po, maminamahal, hallelujah. Kaya napakaabuti na ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po niya hinayaang mamadisgrasya ang aking beloved na maminamahal, hallelujah. Bagamat nandyan na nawalan po siya ng malay, maminamahal. Yung kasama po niya, sinabi po, wala na, patay na, sabi nila, maminamahal, hallelujah. At yun nga po, tinakbo po siya sa hospital sa Dagupan, maminamahal, hallelujah. At nagkaroon siya ng malay, maminamahal, sa daan pa lang, maminamahal. Kahit ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil pinuntan ko po siya sa dako ng Dagupan, maminamahal, hallelujah. At nakita ko po na nasa mabuting kalagayan na rin po siya, maminamahal, hallelujah. At isang araw lang po, talagang inintay lang po niya yung araw para maano po yung sa PhilHealth niya, may minamahal, hallelujah. Talagang andyan na nakalabas din po siya sa oras na yun, maminamahal, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Amen, praise the Lord, hallelujah. Bagamat nandyan ang maminamahal na talagang nagkukulang ang aking beloved anak sa kanyang pagdalo, maminamahal, dahil sa kanyang trabaho at napalayo po siya, maminamahal, sa dako po ng Bugalyo. Wala pong gawain doon, mga minamahal, dahil yung gawain po dyan sa Lingayen talagang nagkawatak-watak na sila sa may silong ng tulay, maminamahal, na palayo po yung gawain. Kaya hindi po siya nakakadalo, maminamahal, hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat andyan talagang nagkukulang, minsan tayo nagkukulang, hallelujah. Pero hindi po niya tayo pinababayaan, maminamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil totally naka-recover na rin po siya, maminamahal. Praise the Lord, amen. Natuyo na po yung mga sugat sa kanyang kamay at mga paa, maminamahal. At bukas po, maminamahal, talagang andyan na papasok na muli po siya sa kanyang trabaho, maminamahal, hallelujah. Kaya nagpapasalamat at nagpupuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandyan po na talagang nanganak na rin po yung kanyang beloved wife, maminamahal, hallelujah. At nandyan na nanganak siya ng maluwalhati, hindi na po siya naoperahan, talagang nagnormal din po siya, maminamahal, dahil yung una po niyang anak noon, maminamahal, talagang operasyon po siya, maminamahal si siya dahil may malaki po yung kanyang ulo, yung bata po malaki yung ulo niya, sabi nila hydrocephalus. At nung sinabi magbubuntis muli mga mahal, talagang baka i-CCS na naman, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ininormal po niya talagang maluwalhati siya yung nakapakanak, maminamahal. Amen, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mabiya at pagpapala po niya mula physical, financial, material at higit ang pagpapalang spiritual. Kaya't ang lahat ng kapuriang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patunayan at tunay nga po mga minamahal, talagang nakakapagsabi tayo na talagang bagamat tayo nagkukulang, amen, pinag-iingatan tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo mga minamahal, the reason behind that is yung mayroong mga manggagawa tayo, yung mayroon tayong beloved pastor, amen, na kaluhod upang tayo po mga minamahal ay
pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon sa ating pong pang-araw-araw na buhay. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal ay kumbaga sa kwan, napakalaking pagpapala sa bawat isa sa atin mga minamahal. May mga laga sa atin spiritually. At yan ang nagpapaalala sa atin from time to time na pahalagahan natin yung mga nangangalaga sa ating pong mga spiritual na buhay at pakamahalin. Amen? Sapagkat kung wala sila mga minamahal, paano na lang kaya tayo? Amen? Kung wala mga pastor na nangaral ng buong katotohanan, sana tayo pupulutin ngayon. Amen? So ang ginagawa niyan mga minamahal is reminding us na magpakainit na. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, hindi masamang maghanap buhay. Amen? Totoo po yan. Hindi masamang maghanap buhay. Pero huwag mong kalimutan ng para sa Diyos. Huwag mong kalimutan ng maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sa bawat paghanap buhay, sa bawat pag-aaral, sa bawat ginagawa mo sa araw-araw, mga minamahal, dapat makita kung nasaan ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tarito na po ating mga kapatid. Ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may oras pa po, ay atin pong ibigay ang buong pagkakataon sa huling magbigay pasasalamat ating beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise Jesus. Hallelujah. Nagpasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, nakakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman galis po mga minamahal sa kanyang buong katawan. Alam niyo po mga minamahal, dati po mga minamahal talagang grabe pong hindi po ako talaga naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Talagang nandyan tumatanggi rin po ako sa nag-share po sa akin. Ngunit tunay nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nung nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak sa kanyang galis po sa kanyang buong katawan, dinala ko pa po ito sa doktor po mga minamahal. Nandiyan na pabalik-balik po kami sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal, yung inatamo niya po mga minamahal. Hanggang naalala ko po ng isang kapatiran po mga minamahal na talagang siya po ay nag-share po sa akin na dito po sa gawang ito po ay anumang klaseng karamdaman kayang pagalingin ng mahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko pong sumama po mga minamahal na araw ng gawain po, linggo po yun mga minamahal. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat tunay na hallelujah, yung mga patotoo niya po mga minamahal dito po mga minamahal, napakinggan ko po lahat po mga minamahal na ang mga cancer po dito talagang tunay nga na dito po pinapagaling ng mahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Praise Amen. God. Hallelujah. Maging ang ketong po mga minamahal ay dito po mga minamahal, nililinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong That's Jesus. right. Amen. Tunay nga po mga minamahal, ako pinagkaroon ng pananampalataya po mga minamahal. Tunay nga na, hallelujah, papasalamat po ako sa mahal ng Panginoong Jesus sapagkat pagkatapos ng gawain po mga minamahal, tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal, ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, tunay nga na yung karamdaman ng aking beloved kong anak na wala pa pong 1 buwan po sa aking pagdalo. Ito pinilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Tunay nga napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat ako rin po mga minamalan. Dati po mga minamahal, mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Sa tuloy-tuloy lamang ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po,
sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nakaranas din po ako ng mga himala po mga minamahal. Ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal. Nakunan po ako mga minamahal, nag-bleeding po ako ng 1 linggo po ako mga minamahal. Ang pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan. Alam niyo mga minamahal, tunay na mapagpala ang Diyos, mapaghimala. Sapagkat wala po akong ginawa po mga minamahal, manalangin at pagpuri. Hallelujah, magsisi sa lahat ng aking mga pagkukulang po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal. Ang pitos na yan po mga minamahal na bulog na po sa aking sinapupunan. Hindi po ako pumunta sa ospital, hindi po ako nagparaspa. Ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na maging ang aking beloved kong anak na bunso po mga minamahal. Siya po yan, nakuryente po yan mga minamahal. Tunay nga, napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat nandiyan po mga minamahal na ang aking anak na yan mga minamahal ay nangingisay na po mga minamahal. Tunay nga na talagang na-review ko lamang po, nasambit ko lang po yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name po mga minamahal. Alam niyo po yung nahawakan niya pong kuryente po mga minamahal, nakabitaw po siya. Talagang tunay na niligtas po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus, the Lord. hallelujah, praise God. Kaya na po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala niya po magmula sa pinansyal, material, pisikal, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtunayan at ang Diyos ay napakabait sa ating po mga buhay. Amen. Amen. At kitang-kita kung paano pag-ingatan ng mahal na Panginoon ang kanyang pong pamilya at sa kanila pong buhay. Yung fetus ng mga minamahal na talagang hindi po yan lumabas. The whole day, 2 days, talagang may bulok na bagay diyan, mag-create siya ng infection mga minamahal at magiging dahilan kung bakit tayo po mga minamahal ay napapahamak. Amen. At yun yung tinatawag nilang niraraspa. Amen. Amen. Pero nakita niyo yung ginawa ng mahal na Panginoon sa ating mga kapatid. Ang ginawa ng ating mga kapatid, nagtiwala lang sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi magandang pakiramdam, pero dumalo pa rin sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon sa kanyang pananampalataya na siya ay pagpapalain at pagagalingin ng ating Diyos na buhay. Pero hindi siya pinahiya. Siya ay pinagaling ng Diyos. Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po itadako sa huling magbigay pasalamat ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lourdes. Amen? Nandyan pa, ating mahal na kapatid. Kung wala, tayo na po tumayo mga minamahal habang naghahanda ang ating mga minamahal na mga kapatid sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Tayo muna yung umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. Banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. His banner over me, His love. I love Him and He loves me. Banner over me, His love. I love Him and He loves me. Banner over me, His love. I love Him and He loves me. Banner over me, His love. His banner over me, His love. Created me and me. Heart, oh God, and with the right spirit within me, created me a clean heart, oh God, and with the right spirit within me, oh, cast me not away from thy praise.
love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else can help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water he led me, now say, am I wanna tell the world love lifted me. Glory! Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal ng mga awit sa kanilang ialin na papuri sa ating malapay noon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. How great thou art.
and I will lift your name on high. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky, and I will lift your name on and I will lift your name on high. I choose to lift your name on high. I lift your name like a water in the sky, and I will lift your name on Maraming naman. Patuloy tayo magpag-ugnay sa nang pinagkababal ko ito. Habang mga tao'y maimbing sa pagkakatulog, pero ang kanyang mga anak ay patuloy nagising na umahanap na kanyang napakatamis at banal na presensya. Yan ang pangako naman, Panginoon. I will bless those who seek me early. Aking pagpapalain ang sino mang umahanap sa akin ng maaga. Kaya wala na'y manila. Tuminang kapatawaran sa lahat na di mapagsanaksa. Sapagat maliban na tayo mapatawa naman ang Panginoon, hindi natin maranap naman ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Let us all pray. Tangkilang Diyos sa magmana. Talastas mo na mabatid. Maging kaibuturan na aming mga puso. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Huwag mo na magtignan. Ano ang bahid ng karamihan na nasa aming puso. Magkos, pakalinisin mo po ito. Make us worthy, Lord. Hallelujah. Nabihin ang iyong napakatamis at banal na presensya sa pagkalat ng panalangin ng iyong taong tinag-isa na ay puminaman ng Panginoon sa Wilderness Almeida. Hiningi po namin ang lahat ng ito sa matamis at mga Panginoon mo ba ng Panginoong Isus namin sinasawat itinatamoy ang lahat ng ulit ng demonyong hadlang ng kaawa. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako
sa aking tungkulin. Dumating ba ang pagsubok? Walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Lulubog kami kapanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa amin. Masaya kami sa aming tungkulin. Dumating ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa'yo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo, we love you, Lord. Pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan
ko sumasamba sa'yo, O Diyos. Saan man ka layo hanapin, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Hallelujah. Purihin natin habang kailan pinakamama ng Panginoon sa Kristo. God bless your beloved finest choir. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If there's a dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole world is the Mount Zion, the Son of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the Son of the Lord, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, greatly to be praised. The city of the God, sing unto the Lord. Worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Clap your hands, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is a King. Sing praises, sing praises unto the Lord. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord. Worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with the voice of triumph. For God is our King. Sing praises, sing praises unto the Lord. Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At maraming salamat muli sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa pagsama niya. Minsan ang pamamagitan ko, hallelujah, ating pong naramdaman kanya napakatamis at banal na presensya. Amen? At yun naman talaga ang ating pong hinahanap sa tuwing may pananambahan, mga minamahal ko. Tayo susumamo, mga minamahal ko, na kanya pong idaloy ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Tayo po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay, kaya't magising na ang mga anak ng Diyos.
Amen? Kanina mga minamahal ko, tayo po'y talagang hindi po maiwasan talaga na nakaidlip mga minamahal. Amen? Amen? Pero ngayon mga minamahal ko, tayo po'y nasa bahagi ng pagbibigay. At ito po yung mga minamahal ko, hallelujah. Yung portion na kung saan mga minamahal ko, tayo tatanggap ng pagpapala. At kapag ka ating tinulugan, mga minamahal ko, talagang ma-out of blessing tayo. Wake up na sa mga anak ng Diyos. Amen. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Ang pinagmumulan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy, physically, materially, and spiritually. At ako po'y nagbibigay galang at buwabati mga minamahal ko ng magandang umaga, mga minamahal ko sa Man of God, sa ating pong minamahal at ginagala na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Of course, patuloy po nating inaalala ang mga turo at aral, mga minamahal ko mula sa ating pong beloved Mama Dear. Hindi po natin pwede makalimutan yan. At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak. Sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia patuloy na makapamalakaya, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong ginapal. At ably assisted po ng kanila pong mga itilalagang mga manggagawa sa ating mga beloved pastoral workers. Amen? Amen? At sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po may iniibig ng mga kapatid sa mga Panginoon. Of course, sa ating pong mga webcast viewers na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain, sinasamahan tayo hanggang sa madaling araw. Amen? At sa mangda ko sila naroon, mga minamahal ko, nawa ang masaganang biyaya at pagpapala ng mga Panginoon ay kanila pong kamtin. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Sabi nga rito mga minamahal ko, ang pagkakaloob ay sumasalamin sa tunay na estado ng ating pong mga puso. Amen po ba? Amen. Yan nga mga minamahal ko, giving is a heart issue. Ito'y mga minamahal ko, issue ng ating pong mga puso. Mga minamahal ko, kaya naman, giving lovingly, ang pagbibigay ng may pagmamahal, giving generously, ang pagbibigay na may kasaganaan, ang pagbibigay na may kagalakan, giving cheerfully. At of course, mga minamahal ko, yung willingly, hindi napipilitan. Amen. Or out of necessity, ang sabi ng 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Yun mga minamahal ko, hinahanap ng mga Panginoon. At yun ang mga minamahal ko, hallelujah, yung pagbibigay na aking binanggit, mga minamahal, klase ng pagbibigay na aking binanggit will only come from a rightful heart. Hindi natin pwedeng, mga minamahal ko, debatihin yun or talagang magkaroon ng question about it, mga minamahal ko, dahil yun talaga ang katotohanan. Sinundan pa mga minamahal ko ng Proverbs or Aklat ng Kawikaan, Kabanatang 11, talatay 20, medyo may kabigatan ang sinabi ng talatang ito. Sabi dito mga minamahal, silang suwail sa puso ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Ngunit ang gayong sakdal sa kanilang lakad ay kanyang kaluguran. So, napakalinaw ang sinasabi mga minamahal ng talatang ito mga minamahal. Sila daw nasuwail sa puso. Ayaw sumunod. Amen? Yung kanilang puso ay talagang matigas. Dito sa bahaging ito mga minamahal ko, sila daw po mga minamahal ko ay medyo hindi kaibigan ng mga Panginoon. Di ba? Amen? At sila naman, mga minamahal ko, there's a contrast. Mayroong pagkakaiba. Sila naman na sumusunod, sila na mga minamahal ko na tapat sa bahaging ito. Ang sabi ng banal na kasulatan na ating pong binasa, Proverbs chapter 11 verse 20, sila daw po'y delight, sila po'y kaluguran ng mahal na Panginoon. Natutuwa ang mahal na Panginoon sa mga taong sakdal na lumalakad ayon sa kanyang palatuntunan. Nagbibigay ng may katapatan. Pag sinabing delight, kaluguran, mga minamahal ko, natutuwa sa atin ang mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal ko? Dahil isa lamang pong patunay niyan na
Mahal natin ang mahal na Panginoon ng kahit ano pa man. That we love God more than anything else. Amen? Kasi ang number one na karibal ng mahal na Panginoon ay ano? Di ba? Ang pera, ang money, ang number one rival ng mahal na Panginoon sa ating po mga buhay. Napakadaling ipagpalit ng tao ang mahal na Panginoon sa pera. Pakatandaan po natin yan. Amen? Yan naman mga minamahal ko, kapag nakita ng mahal na Panginoon, talagang we love God more than anything else, kahit pa pera na yan, mga minamahal ko, ay talagang natutuwa siya sa atin. At ang sabi nga, faithful giver will always be a delight to the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya naman ang reward ng mahal na Panginoon, ang iginaganti ng mahal na Panginoon, yung ating binasa kaninang talata dito sa Aklat ng Salmo, Kabanatang 84, ang talatay 11, mga minamahal ko. Psalms chapter 84 verse 11, For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will He withhold from them that walk uprightly. Sapagkat ang Panginoon ay Diyos at araw, sapagkat ang Panginoong Diyos ay araw at kalasag. Ang Panginoon ay na magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian. Hindi siya nagkakait ng anumang mabuting bagay sa nagsisilakad ng matuwid. So mga minamahal ko, dito natin puntusan sa huling pangungusap ng talatang ito. Ang mahal na Panginoon daw ay hindi magkakait ng mabuting bagay doon sa mga nagsisilakad ng matuwid. Alam po natin na ang paglakad sa katwiran ay itong pagbibigay na ito. Isa sa mga paglakad sa katwiran ay itong pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen? Aminado tayo. Hindi lamang aminado, kumbinsido, mga minamahal ko. Dahil yun ang sinabi ng banal na kasulatan. Atin daw po mga minamahal ko talagang yung fruit of righteousness natin ay mga minamahal ko talagang naradagdagan mga minamahal sa tuwi-tuwi na sa tuwing tayo po mga minamahal ko ay sumusunod constantly, religiously mga minamahal ko sa bahaging ito. So mga minamahal ko, walang mabuting bagay. Diba? Ang sabi nga kanina mga minamahal ko, ang trabaho ang naghanap sa akin. Amen? Bagamat talagang talamak mga minamahal ko, ang daming namatay dito sa pandemyang ito mga minamahal ko, hallelujah, yung COVID-19, mga kinatakutan ng lahat. Pero ang mga anak ng Diyos, they tried mga minamahal ko, amen? Iningatan sila ng mahal na Panginoon dahil sa katapatan. Amen? Siyempre. Amen? Nagsisilbing kalasag, ang sabi ng banal na kasulatan. Shield ang mahal na Panginoon laban sa mga salot, laban sa mga sakuna, laban sa mga disgrasya. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, ang matapat na anak ng Diyos ay talagang naroon ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa Kanya. Amen. Ang mga pagpapala ay talagang malapit sa mga matatapat na mga anak ng Diyos. Ang sabi mga minamahal ko ng mga matatapat na mga anak ng Diyos, nagpapatutuo dito, hindi kami pinabayaan. Lahat ng aming mga pangangailangan ay parang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Hindi lamang statement of faith yan. Yan po mga minamahal ko, ipatunay lamang mga minamahal ko na ang mahal na Panginoon tapat sa kanyang pangako. Amen? No good thing, walang mabuting bagay na ipinagkakait ang mahal na Panginoon. Diba? Even yung mga unspoken prayers natin na hindi na natin mga ipinanalangin ay talagang tinugon pa ng mahal na Panginoon. Binigay pa sa atin. Ano pa? Mga minamahal ko ang kulang. Diba? Wala na. Mga minamahal ko. At mga minamahal ko talagang yung mga biyaya mga minamahal ko ay talagang nariyan. Lahat, mga minamahal ko, hallelujah, na pwede nating mga minamahal ko talagang naisin, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ibibigay ng mga Panginoon. Sa tamang pagkakataon. Amen. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang
maging matapat po tayo. Kung nais nating kamtin, mga minamahal ko, itong mga mabubuting bagay na talagang mula sa mahal na Panginoon, mga minamahal ko, wala tayong ibang gagawin kundi manatili sa katapatan. Amen. Ay, sapagkat yan ng mga minamahal ko, talagang isa sa mga, kumbaga, mga minamahal ko, gauge, mga minamahal ko, para talagang mga minamahal ko, ma-sustain naman ang Panginoon, masustentuhan tayo ng mahal na Panginoon. Because God is a sustainer, mga minamahal ko. Siya ang mga minamahal ko, nagbibigay, nagpo-provide ng ating mga pangailangan. Amen. At mga minamahal ko, talagang grabe ang mga minamahal ko, panahon. Yung akin nakita nga mga minamahal ko, yung mga peste, mga salot sa mga pananim. Amen? Yung talagang umiikot na peste, mga minamahal sa mga pananim ng mga magsasaka. Medyo malawak na, mga minamahal ko, yung napepesting taniman ng mga maisan dyan sa may dako ng Isabela. Dako ng Nueva Ecija, mga minamahal, yung army worm, mga minamahal, na talagang sumisira sa mga pananim na alam po natin, mga minamahal ko, na kapag walang naani ang mga magsasaka, ay talagang grabe ang domino effect niyan. Amen? Ay grabe ang mga minamahal, ang pagtaas ng mga bilihin. Presyo ng sibuyas, di ba? Ay talagang mga minamahal ko, sky rocket at mga minamahal ko yung presyo. Umaabot sa 700 pesos per kilo. Ay yung mga senyalis ng panahon na ito, mga minamahal, talagang nagbabadya ang kagutuman, kahirapan. Amen? Pero tapat ang Diyos na nangako. Amen? Na maging mga minamahal ko, halal sa gitna ng salot, sa gitna mga minamahal ko ng krisis, kaya kang mga minamahal ko pagpalain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya naman mga minamahal ko, kung mahal na Panginoon, hindi siya nagkakait ng mabuting bagay, tayo naman, huwag tayo magkait mga minamahal ko ng para sa Kanya. Amen. It's a two-way process. Hindi pwedeng one-sided, mga minamahal ko. Habang ang mahal na Panginoon patuloy na nagpo-provide sa iyo, to return the favor, di ba pinag-aralan natin yan? How are we returning the favor? Nung binigyan tayo ng malapay, pinagpala tayo ng malapangan, eto tayo mga minamahal ko, hindi natin siya kinikilala. Galing sa lakas ko yan. Galing sa dunong ko yan. Sa skill ko yan. Matalino ko eh. Matas ang pinag-aralan ko, kaya deserve ko itong mga blessings na ito. Nakakalimutan natin yung blesser. Amen? So how are we returning the favor? Amen? Sa pamamagitan ng ating pong katapatan. Tapat ang Diyos eh. So suklian natin din naman ang katapatan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So paano, mga minamahal ko, sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating pong maikasampung bahagi at handog and more. And beyond. Hindi lamang doon sa 20%. Diba? 20% and beyond. Minimum kasi yun, mga minamahal ko. So, kung tayo po ay nakakatanggap ng mga pagpapala sa pamagitan ng ating po mga sweldo, pinadalahan tayo ng ating po mga loved ones from abroad, mga remittances, mga allowances po natin sa mga anak po natin ng mga OFWs, tayo po ay kumita sa ating po mga negosyo. Ano pang mga sources yan, mga minamahal ko? Tayo po ay nakapagbenta ng ating po mga hayupan na inaalagaan. Amen? May kabahagi ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Hindi, mga minamahal ko, mag-aanak yung inahing baboy mo ng 12 kung hindi yan blines, pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang daming mga minamahal ko, di ba? Ano pa rin yung sakit ng mga baboy ngayon? Anong tawag doon? African Swine Fever, yung ESF. Hindi mag-aanak ng 12 yan kapag inatake ng ESF. Salot, amen? Pero dahil mga minamahal ko, you wanted to return the favor, nagiging matapat ka, mga minamahal ko, no good thing will He withhold, ang sabi.
Pakatanda po natin yan. Walang mabuting bagay na ipagkakait ng mahal na Panginoon sa iyo. Amen. So binigyan ka, mga minamahal ko, talaga ng pagpapala. 12 biik. Mahal po ang biik ngayon. Nag-aalaga ng 5,000 to 6,000. Amen. Sa mga hog raisers. Amen. Amen. So kung nasa 6,000 yan, 12 times 6 is equal to, magkano yun? 6,000 times 12. So 60,000 plus yan. Amen. Maaring, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal ko, nasa 80 plus or 72. Amen. 72,000, di ba? Nagtumataginting. You're richer by 72K. Para hindi nare-realize, mga minamahal ko, Brad Noel, 12 biik lang. Mahal nga po ng biik. Amen? Amen? O, panahon ng pagmamangga. Nakaani ka ng ilang kaing. O, kung hindi blines ng mahal na Panginoon yan, hindi binidhold yung mga minamahal ko, hindi siya nagkait. Amen? Talagang yung mga peste ng mangga, umulan lang ng konti. Sira na ang mga umuusbong, mga minamahal ko, na bunga. Kaya mga minamahal, nakikita ko yung mga mamangga. Gumagastos ng di kawasa. Alam niyo po yung bayad doon sa isang puno na nilalagyan nila ng papel. Sino po nakakaalam nun? Nung nakakita, magtaas ng kamay. Si Sister Rosita, sila Sister Marivic. Mahal po yun. 5,000 ang bayad, mga minamahal, sa isang puno. Tapos, mapepeste lang, kahit na nakapapel na, dahil wala ngang protection sa mga mananakmal. Pero kapag ka Kristiyano, may protection sa mga mananakmal. Walang mabuting bagay na ipagkakait na wala. Kikita at kikita ang mga matatapat na mga anak ng Diyos. Amen? Ang dami pong yumayaman sa pagmamangga. Amen? Amen? Pagsisibuyas. Amen. Diyan sa may dako ng Bayambang. Ay talagang malaking industry po yan, pagtatanim ng sibuyas diyan, mga minamahal ko. Kaya kung minsan mga minamahal ko, binanggit ng ating beloved elder kanina, may nagpapakamatay na mga namumuhunan dahil ang laki po ng puhunan by the millions. Kapag ka napeste ng army worm, yung kanilang mga pananim na talagang kumakalat ngayon, mga minamahal ko, talagang mangyak-ngyak. Yun nga, kapag hindi na paglabanan dahil talagang yung mga namumuhunan, talagang inuutang yan sa bangko. By the millions ang puhunan. Ay grabe, mga minamahal ko, nagpapakamatay. Pero tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ang pabor, ang favor ng mga Panginoon, hallelujah, ay naroon sa atin. Kaya mga minamahal ko, ang sabi ko nga, how are we returning the favor? Sa katapatan. Doon natin mga maipapakita mga na thankful tayo sa mga blessings na dumarating sa atin. Amen? Thankful tayo sa mahal na Panginoon na provider natin. Thankful tayo sa mahal na Panginoon dahil hanggang sa mga oras na ito, buhay na buhay tayo. Taglay natin ang kalusugan. Taglay natin ang kalakasan para makapagtrabaho, maging produktibo. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So sa halaga mga minamahal ko, sa bawat halaga na ating pong kinita, amen, pagtatrabaho, ano man yan, mga minamahal ko na source of income, mga minamahal na meron tayo, pagtitinda, online selling, or ano pa, mga minamahal ko, hallelujah, negosyo, mga minamahal ko, hallelujah, merong kabahagi ba ng Panginoon. So, tayo po ay nakatanggap ng 10,000 kumita. Amen. Ang 20% ng 10,000 ay 2,000. Alam na po natin, automatic yan, mga minamahal. Doon sa natirang 8,000. Amen? So, mga minamahal ko, hallelujah, nakalampas na tayo doon sa 20% na minimum. So, ang sabi ko kanina, 20% and beyond. Ibig sabihin, nag-extend pa, nadaragdagan pa. Hindi to napapakos sa 20%. Para talaga mga minamahal ko, hallelujah, matanggap natin ang mga mabubuting bagay na ipinangako ng mahal na Panginoon.
So dagdag tayo sa ating offering dahil yun ating pong love offering ay hindi fiction mga minamahal ko, yung tithes lamang, yung tithe lamang, yung 10%. Hindi na natin pwedeng dagdagan yon. Yung sa love offering na, di ba, tinumbasan na natin yung tithes, mga minamahal ko, yung tithe na 10% ng another 10% bilang ating pong love offering, pero minimum, mga minamahal. So, maaari pa tayo magdagdag ng 10 plus 10, 20% sa love offering natin. Pwede natin gawing 30, 40%, 50%, 60%, mga minamahal ko. Wala pong ano yun. Mga minamahal ko, hindi po fix yun. Kaya sa mga Kristiyano, mga minamahal ko, na talagang naroon na, mga minamahal. Yung kanilang katapatan, mga minamahal ko ay hayag. Ay pinapatutuon nila, mga minamahal ko, na talagang sila ay pinagbalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.